ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-6 sa buwan ng Marso taong 2025. We only have 67 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, record-breaking na pagkakautang ay pagkakasunduan ng Pilipinas at World Bank sa darating na mga linggo. At itong pangunahing mga update natin kaugnay doon sa kalagayan ni Pope Francis mamaya sa atin pang mga update at mga latest information at mainit na laban sa NBA. Abangan! At mga kabombo, mga ka-Star Nation Live via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inaasahang papasok ang Pilipinas sa panibagong record-breaking na pagkakautang kung saan ang Pilipinas ay lalagda ng kasunduan sa pagitan ng World Bank at dito mga kabombo ay inaasahan ang nasa $1 bilyong mahigit kaugnay ng pagkakautang na pagkakasunduan. At ito ay inaasahang magagamit sa malalaking proyekto ng pamahalaan. Layunin umano nito na mapalakas din ang ekonomiya ng ating bansa at magkaroon ng mga karagdagang proyekto na itataguyod ng gobyerno ng Pilipinas. Dito ay pangunahing tututukan ang mga usaping pang-infrastruktura at tulong na rin sa ekonomiya ng bansa. Nangangahulugan na ito ay para sa pag-boost ng mismong ekonomiya na siyang itataguyod naman ng mga infrastrukturang sinisimulan na gawin ng pamahalaan sa iba't ibang dako ng ating bansa, maging ang pagpapalakas ng mga pangunahing produkto na nanggagaling sa Pilipinas at ipinapadala sa ibang mga bansa o yung export quality products ay kanila ring tututukan sa pamamagitan ng kasunduan. Pero una nang sinabi ng National Treasury na magkakaroon ng mas malakas na o mas malaking pagkakautang ang Pilipinas kapag pumasok pa sa mga panibagong deal at ito ay inaasahan na mangyayari sa hinaharap na panahon bilang parte naman ng pagpapalakas ng ekonomiya. Ayon pa sa economic managers, wala namang dapat na ikabahala kaugnay doon sa naturang mga kasunduan dahil kahit nangungutang ang bansa ay nangangahulugan naman ang paglakas ng ekonomiya, balanse pa rin ang kalalabasan ng ganitong sitwasyon. Samantala mga kabombo, inaasahan ang pagbuti ng kalagayan ng bilang ng mga may trabaho dito sa ating bansa. Ngunit naglabas ang Philippine Statistics Authority ng panibagong data kung saan ay nagkaroon ng paglobo ng bilang ng mga walang trabaho sa unang bahagi ng taong ito. Batay nga sa record ng Philippine Statistics Authority ay nagkaroon ng panibagong mga development kaugnay doon sa pagtaya ng kanilang ahensya sa mga walang trabaho dito sa ating bansa at yung job mismatch na kasalukuyan ng tinutugunan ng pamahalaan kaugnay pa rin ng pinalalakas na ekonomiya ng ating bansa. Ako muna tayo dyan sa Senado mga kabombo, si Senator Sherwin Gatchalian dismayado sa performance ng Bureau of Immigration at yung kahilingan na pagbalasa sa mga opisyal ng Bureau of Immigration ay lalo pang lumakas dahil nadagdagan pa yung mga sumusuporta sa naturang panukala. May balita si Bombo JC Galvez. Dismayado si Senate Committee on Ways and Means Chairman Senator Sherwin Gatchalian sa Bureau of Immigration dahil hanggang ngayon ay wala pa rin maibigay na report ang ahensya kung paano nakatakas ng bansa si Alice Go at mga kasama nito. Palaisipan kay Gatchalian ang misteryo ng stamp sa pasaporte ni Go na nakalagay
ay Kuala Lumpur International Airport Terminal 1 ngunit hindi pa rin tukoy kung siya ba'y nagbarko o nag-eroplano. Naniniwalang senador na missing pisang stamp sa passport ni Go upang marisolba na kung paano nga ba nakalabas ng Pilipinas ang dating alkalde. Mahalagaan niya na malaman kung paano nakatakas si Go ng bansa dahil itong isa sa kahinaan ng sistema ng Pilipinas. Nakakadismaya na hanggang ngayon walang official report ang Bureau of Immigration and yung mga enforcement agencies na rin natin dahil para tayong ginagawang walang alam dahil hindi natin ma-validate yung kanilang mga storya. Meron kasing isang stamp doon sa passport na hanggang ngayon hindi ma-validate kung paano yun yung Kuala Lumpur entry. No, na point out yun in many of the hearings. Hanggang ngayon hindi malaman kung paano nagkaroon ng Kuala Lumpur point of entry. No? Halos mag-iisang taon na no? Yung lumabas yung point of entry na yon. Ang suggestion ko sa BI, mag-network sila doon sa kanilang counterpart para malaman kung official yung stamp na yon o peke yung stamp na yon. Kung official, kailan siya dumating at anong airlines. Suportado naman ni Gatchalian ang irerekomenda ni Senadora Risa Ontiveros na revamp o balasahan sa loob ng Bureau of Immigration sa oras na wala silang maibigay na kompletong impormasyon sa loob ng 15 araw kung paano nga ba nakatakas ng bansa si Go. Sa pagdinig kasi na pinumunuan ni Ontiveros, tila blanco at walang ideya ang mga opisyal ng Bureau of Immigration sa kung paano nakatakas ng Pilipinas si Go. Bagay na sinabi ni Gatchalian ay nakakadismaya dahil tilang lumalabas wala tayong alam sa mga nangyayari sa ating borders. Well, I support that. No? Dahil importante nga na maipakita ng BI na may kakayahan sila at mayroon silang initiative para malaman itong issue na ito at ano yung katotohanan. Again, yung stamp na yun, I think for me is the missing piece. Kung ma-solve natin yun, madudugtong-dugtong na natin yan. No? Kasi kung peke yun, and obviously yung kwento niya, peke. No? So, but I leave that to the BI to investigate. And I support Senator Risa's call. Kung hindi nila mapakita, then ang pinapakita nila sa atin yung kanilang kahinaan at walang inisyatibo. Bagamat sumulat ng Bureau of Immigration sa kanilang counterparts sa mga bansang pinuntahan ni Go, nakukulangan ng senador sa ahensya dahil wala pa ring tugon ng mga ito hanggang ngayon. Git ng senador, hindi naman malayo ang Kuala Lumpur, Malaysia at tila bakit hindi ito mapuntahan ng Bureau of Immigration upang makausap ng personal ang kanilang counterpart para ma-validate ang misteryo sa pagtakas ni Go. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Pang mga balita, itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ininspeksyon ang modernong rice processing system sa Isabela. Ininspeksyon din ang bumagsak na Kabagan at Santa Maria Bridge. Kuha tayo ng mga balita dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Subirano. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang state-of-the-art rice processing system 2 sa Etiaga, Isabela kaninang umaga. Ang pasilidad ay bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na may kabuuang investment na 67.48 million pesos. Binubuo ito ng multi-stage rice mill na may kakayanang maggiling ng 3 tonelada kada oras at 5 recirculating dryers na ang bawat isa ay kayang magproseso ng 12 tonelada. Layo ng programa na mabawasan ang production cost at mapababa ang post-harvest losses. Inaasahang makikinabang dito ang lokal na industriya ng bigas, lalo na ang mga magsasaka para mapataas pa ang kanilang kita at matiyak ang matatag na supply ng bigas. Ang lalawigan ng Isabela ang pangunahing benepisyaryo ng RPS2 bilang suporta sa higit 70,000 na magsasaka. Tinatayang aabot sa higit 66,000 hektarya ang lupang sinasaka ng mga ito sa nasabing probinsya. Samantala, aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kitang-kita na ang disenyo ang problema sa bumagsak na tulay sa Isabela. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos bibisitahin nito kanina ang Kabagan Santa Maria Bridge na gumuho matapos sunod-sunod na tumawid sa tulay ang 3 overloaded na dump truck. Sinabi ng Pangulong Marcos sa ngayon pakatutukan muna ng gobyerno ang pagsasaayos sa tulay at saka nito habulin ang mga nasa likod ng proyekto.
Sa isang ambush interview sa Isabela, tahasang sinabi ng Pangulo na mali ang disenyo ng tulay. Nakita nito na sa halip na kable ang pinakasuporta ng tulay, bilang isa itong suspension bridge ay tanging bakal at konkreto ang ginamit. Maging ang angkla ng tulay anya ay nasa baba lamang na dapat ay hanggang itaas na bahagi para masuportahan ng husto ang buong tulay. Ayon sa Presidente, kung kable sanang ginamit, hindi bumigay ang nasabing tulay. Nanghihinayang ang Pangulo dahil balik na naman anya ito sa simula. Gagastos na naman ng malaki parang mapagawa na naman ang bagong tulay. Paglalahad ng Pangulong Marcos, ang project cost nito ay umabot sa 1.8 billion pesos, subalit binawasan at ginawang mas mababa pa sa 1 bilyong piso o nasa 900 million pesos para makatipid. Gayunpaman sa panahon anyang ginagawa pa lamang ang tulay, nakitaan na ng indikasyon na pagiging mahina dahil gumagalaw. Kaya ginawang 1.2 billion ang halaga sa refitting na isinagawa. Ang tulay ay sumasaklaw sa 990 metro at binubuo ng 12 arko at 9 na span ng pre-stressed concrete girders ay dinisenyo para lamang sa mga light vehicles at isang mahalagang ruta na nag-uugnay sa Cabagan at Santa Maria sa Enrile, Cagayan at Tabuk City, Kalinga. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Sir, Yeah. liable. You know, I always have a saying, fix the problem, not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design was poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagsimula ang pagtatayo ng tulay ng Cabagan, Santa Maria noong November 2014 at natapos ito noong February 1, 2025 sa kabuang halaga ng 1.22 billion pesos. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, kabilang sa bubusisiin ng pamahalaan ay kung bakit undersigned ang nasabing tulay at batay naman sa inisyal na investigasyon, lumalabas na nakadisenyo ang tulay sa mga light vehicle lamang. So yan ang latest mula dito Bombo, sa Bombo Genesis. Si Bombo Dennis to. Bombo Dennis. Hanggang anong mga pagbisita yung gagawin ng Pangulo? Kanina na, banggit mo yung makabagong o modernong pasilidad para sa Bigaso. So agriculture and infrastructure yung target ng Pangulo. Maliban dito, may mga pakikipagpulong din ba ang Pangulo dyan sa mga local chief executives dyan sa naturang bahagi sa Northern Luzon? Sa ngayon, Bombo Dennis, ang ibinigay ng Palasyo ng Malacanang sa naging itinerary ni Pangulo ay itong pagbisita sa isa sa mga state-of-the-art na rice milling processor dito nga sa Isabela. At tinungo at naging na din si Pangulo dahil sa nagiging controversial na itong pagbagsak ng tulay dyan sa Isabela, ay tinungo na niya ito at personal na in-inspection at nakita nga niya kanina mismo at siya ang nagsabi na talagang depektibo yung disenyo, Bombo Dennis. So sa ngayon, ayaw niya munang magsalita regarding sa kung sino ang mananagot at ang sabi lang niya ay uunahin muna ang pagkukumpuni nito dahil babalik na naman sa una. Parang nagtatayo lang naman daw uli ang gobyerno ng panibagong tulay. So sa kanan nito, hahabulin sino yung mga responsable sa nasabing proyekto, Bombo Dennis, dahil umabot ito sa halos 1 bilyong piso ang ginastos ng gobyerno para lang sa pagtatayo ng nasabing pondo. Pero bukas, Bombo Dennis, ay magkakaroon din ng biyahe itong si Pangulong Marcos para nga dito sa Alyansa Rally, dito naman sa bahagi ng Bicol Region. Pero ngayong araw, pagkatapos ng event niya dyan sa Isabela, babalik siya sa Metro Manila dahil bukas ng umaga ay magkakaroon siya ng maagang event din dito sa Manila at saka siya tutungo papuntang Bicol para nga dumalo dito sa rally ng Alyansa para
sa Bagong Pilipinas. So, yun yung magiging itinerary niya bukas, Bombo Dennis. Pero sa ngayon, wala siyang meeting sa mga local executives at sa mga local officials ng Isabela. At bagkus ay mananatili ang Pangulo doon at para nga tiyakin itong mga proyekto na ito ay talagang gagana at magiging maayos yung pagtatayo muli ng bridge na yan sa Isabela, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Maaring masundan pa ang deklarasyon ng National Grid Corporation of the Philippines ukol sa kauna-unahang yellow alert para naman sa Luzon Grid ngayong taon. Nangyari ito nitong Miyerkules, 5 ng Marso, mula alas 5 ng hapon at tumagal ito hanggang alas 7 ng gabi dahil naman sa manipis na reserbang kuryente. Ang yellow alert kasi ay nangangahulugan ng kaunting power reserve lamang. Sa data nga ng National Grid Corporation of the Philippines, umabot sa 11,829 megawatts ang demand ng kuryente para sa Luzon habang 12,488 megawatts lamang yung available capacity. Mas pinalala pa ito ng pagkawala ng kuryente at pagbawas na rin ng pasilidad na gumagana o yung mga power plant. Sa kasalukuyan, mayroong 8 ng mga planta ng kuryente sa Luzon ang naka-force outage simula pa noong Pebrero. May 4 na iba pang mga force outages ang naideklara sa nakalipas na taon at 16 na planta ang may derated capacities o binawasan yung kanilang kapasidad. Nabatid na lumaki ang konsumo sa kuryente sa panahon na nagsimula na ho itong unti-unting pag-init ng panahon at inaasahan na marami pa ang gagamit ng mga cooling system kaya naman ay lalaki pa ang konsumo sa kuryente pagpasok pa ng kasagsagan ng panahon ng tag-init. Samantala, pirmado na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung batas na nagtatakda ng mas pinalawak na programa para naman sa pagkilala at pagbibigay ng antas ng edukasyon ng mga Pilipino sa pamamagitan ng Alternative Learning Program sa ilalim yan ng Republic Act 1212-4 o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. At maaring makakuha ng diploma sa kolehiyo ang mga Pilipino lalo na mga profesional na nagtrabaho sa pamamagitan ng pagkilala sa kanilang naunang edukasyon, pagsasanay at karanasan sa trabaho. Ang naturang programa ang tutukoy sa pag-assess at pagbibigay ng katumbas na degree sa kwalipikadong individual batay sa kanilang natutunan mula sa formal at non-formal na sistema ng edukasyon, pati na ang kanilang professional na mga karanasan. Nabatid na ang Commission on Higher Education ang pangunahing ahensya na magpapatupad ng naturang programa para naman matiyak ang epektibong implementasyon ng batas at palalakasin pa ang official programs na nakatakda sa ilalim ng komisyon bilang permanenteng technical secretariat para naman humawak ng naturang programa. Bombo International News. Daan-daang opisyal ng State Department at United States Agency for International Development o USAID ang lumagda sa isang liham na ipinadala kay Secretary of State Marco Rubio bilang protesta sa pagbuwag ng USAID. Ayon sa liham, posibleng pahinain nito ang liderato at seguridad ng Estados Unidos at magbukas ng pagkakataon para sa China at Russia na palawakin ang kanilang impluwensya. Aabot sa 700 diplomats ang lumagda sa liham at ayon sa isang opisyal, nakasaad sa liham na ang desisyon ng administrasyong Trump ay ipatigil ang halos lahat ng dayuhang tulong noong Enero 20. Ito ay naglalagay sa panganib sa mga diplomatiko at puwersang Amerikano sa ibang bansa. Pinangangambahan din itong maapektuhan ang milyon-milyong taong umaasa sa suporta ng Estados Unidos. Ipinasara naman ni President Donald Trump ang operasyon ng USAID sa buong mundo na nagdulot ng pagkaantala sa pamamahagi ng mga pagkain at medikal na tulong. Sa kabila ng pahayag ng administrasyon na magbibigay ng exemption para sa mga programang pang-emerhensya, nananatiling nakasara ang pondo.
Itinalaga ng Pangulo ang negosyanteng si Elon Musk upang pagisawaan ang pagbuwag ng USAID bilang bahagi ng mas malawak na hakbang upang paliitin ang pondo ng gobyerno at maiwasan umano ang maling paggamit ng pondo ng bayan. Sa iba pang mga balita, nagbabala naman si United States President Donald Trump sa Hamas na agad nang palayain ang lahat ng mga bihag sa Gaza at ibalik ang mga labi ng kanilang mga pinaslang kung hindi ay haharap sila sa matinding kaparusahan. Sa isang pahayag, sinabi ni Trump na susuportahan ng Estados Unidos ang Israel upang tapusin ang laban at binalaan ng Hamas na wala ni isang kasapi nila ang magiging ligtas kung hindi sila susunod. Kasabay nito, kinumpirma ng White House na nakikipag-usap na ang Estados Unidos sa Hamas tungkol sa pagpapalaya ng bihag at posibleng tigil putukan, isang hakbang na taliwas sa patakaran nitong huwag makipag-negosasyon sa mga grupong itinuturing na terorista. Ayon sa Israel, suportado nila ang hakbang na ito kung magre-resulta ito sa pagpapalaya ng mas maraming bihag. Samantala, kapwa nagpahayag ng interes sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at US President Donald Trump na magkaroon ng pulong ayon yan sa Malacanang nitong araw ng Huwebes. Yun man, wala pang tiyak na schedule para naman sa naturang pagpupulong. Ayon nga kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nananatili ang layunin ng dalawang lider na ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap sa tamang panahon. Samantala, sinabi ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babe Romualdez, na maaaring mangyari ang pulong sa panahon ng tagsibol doon sa Estados Unidos. Dagdag pa niya na nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas sa Amerika para naman sa pag-aangkat ng liquefied natural gas bilang bahagi ng kasunduan sa kalakalan, habang nananatili naman ang umiiral na kasunduan sa depensa ng dalawang bansa. Ang planong pagpupulong ay bahagi pa rin ng pagsisikap ng Pilipinas na higit pang palakasin ang alyansa nito sa Amerika, lalo na sa harap na rin ng tumitinding tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea dahil sa agresibong kilos ng China. Ayon kay Romualdez, alam ng White House ang kagustuhan ng Pilipinas para naman sa isang one-on-one meeting sa pagitan ng dalawang lider. Anya, naghihintay na rin ang opisyal na may magkaroon ng imbitasyon mula sa White House, ngunit may mga indikasyon na maaaring maganap ito sa mga susunod pang buwan. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information, meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Tinawag ni Ombudsman Samuel Martires ang Department of Agriculture at National Food Authority bilang most corrupt government agency. Ginawa nga ni Martires ang naturang pahayag nang matanong siya ukol naman sa pangalan ng most corrupt agency dito sa ating bansa. Anya, araw-araw siyang dumadaan sa Quezon Memorial Circle at nakikita ang Department of Agrarian Reform, PhilCOA at Department of Agriculture. Dati ay iniisip niya na tumahimik ang mga ito at yan ay parte nga ng pagganap na lamang direkta ng mga trabaho upang matutukan ang kanilang mga gampanin. Gayunman, itong nakalipas na taon ay nagsagawa ang kanyang opisina ng investigasyon kasunod na rin ang paglobo ng presyo ng sibuyas at bigas. Maliban dito ay inimbestigahan din umano ng kanyang opisina ang pag-aangkat ng isda, gayong mataas naman ang produksyon sa Pilipinas, kasama dito ang papel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pag-certify sa mga inaangkat na isda. Bilang resulta, natuklasan umano ng kanyang opisina na mayroong nangyayaring korupsyon
kung saan sangkot dito ang ilang empleyado ng Department of Agriculture, lalo na ang ilang empleyado na may tungkulin sa inspection ng mga agricultural products. Ayon pa kay Martires, tinanong din ng kanilang panig ang Bureau of Customs kung bakit ito nangyayari. Sagot daw ng naturang opisina ay dahil na rin sa sinabi ng mga agriculture inspector na okay na o aprobado na. At tanging ang gagawin na lamang ng Bureau of Customs ay ang kolektahin ang buwis mula sa mga ito. Ayon kay Martires, ito ang unang pagkakataon na nabanggit niya ang nasabing pahayag sa harap ng publiko. Iginagalang umano ni National Food Authority Administrator Larry Lacson ang naging pahayag ni Ombudsman Samuel Martires na most corrupt agency ang ahensyang kanyang pinamumunuan. Ayon kay Lacson, hindi ito itatanggi ng ahensya. Mayroon anyang ilang insidente sa mga nakalipas na taon na posibleng naging dahilan ng Office of the Ombudsman sa naging pahayag nito. Paliwanag ni Lacson, noong nakalipas na taon ay sinuspende ng Ombudsman ang 139 personnel ng National Food Authority na pawang may kinakaharap na kaso. Posible rin anyang dahil sa bilang ng mga ito, binasin ng Ombudsman ang naging pahayag. Giit ni Lacson, doble kayod na ang ahensya upang ma-minimize at mawala ang korupsyon sa National Food Authority. Una nang na-appoint bilang officer in charge si Lacson noong Marso 2024 kung saan nasa kalagitnaan ng kontrobersya ang NFA matapos ang pag-authorize ng mga mataas na opisyal nito sa pagbibenta ng mga bigas na nasa bodega ng ahensya sa halagang 25 pesos kada kilo, gayong nabili ito sa presyong 23 pesos kada kilo. Pinangunahan pa noon ni Ombudsman Martires ang pag-issue ng sapina sa National Food Authority at hiniling ang paglabas ng listahan ng lahat ng bodega nito na umano'y sangkot sa pagbibenta sa mga private trader. Oras natin, 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling nagpalabas ang State Weather Bureau ng flood warning ngayong araw, ika-6 ng Marso para naman sa 4 na rehiyon sa ating bansa. Ito ay kasabay na rin ng malawak na mga pag-ulan na dulot ng easterlies at serye ng localized thunderstorm. Batay naman sa data ng Bombo Weather Center, may mga pag-ulang naitala mula pa nitong nakalipas na mga oras sa ilang mga lugar. Inabibilangan nito ang Region 9 o yung Zamboanga Peninsula, Region 11 o Davao Region at Region 12, yung Soc-Sargen Region at maging ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Diyan sa Zamboanga Peninsula, kabilang sa mga apektado ang Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. Diyan naman sa Davao Region ay naranasan ang naturang biglaang buhos ng ulan sa Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental at Davao de Oro. Habang sa Soc-Sargen Region ay ang South Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat. Doon naman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay naapektuhan ng Maguindanao, North Cotabato, Lanao del Sur at Basilan, pati na ang Sulu at Tawi-Tawi. Dahil nga sa mga pag-ulan, posible ang pag-apaw ng mga ilog na maaaring umabot naman ng makaapekto doon sa mga low-lying areas, lalo na yung mga komunidad. Sa iba pang mga balita, nanawagan ng Philippine Red Cross sa pamumuno ni Chairman Richard Gordon na magkaroon ng mga sanay na first aiders sa bawat tahanan at establishmento dahil sa panganib ng heat wave na maaaring magdulot ng heat stroke at heat exhaustion. Ayon kay Gordon, ang pagkakaroon ng mga first aiders sa komunidad ay makakapigil sa karagdagang pinsala at kamatayan dulot ng heat-related emergencies. Batay sa bulletin ng State Weather Bureau noong Marso 4, may 42 degrees Celsius heat index sa San Jose Occidental, Mindoro at 43 degrees Celsius heat index naman sa Legazpi City, Albay, Vera, Catanduanes at Pili, Camarines Sur. Nag-aalok naman itong ahensya ng mga abot-kayang training sa life-saving courses, kabilang ang standard first aid, basic life support at iba pang programa. Nagsanay na ang PRC ng 22,851 na mga first aiders mula Enero 1 hanggang nitong Marso 5 at hinikayat naman ang publiko na makipag-ugnayan para sa karagdagang impormasyon. Karagdagan pang balita, ipinahayag ng Public Attorney's Office sa Quezon City Regional Trial Court
na ang pagkamatay ng mga bata dahil sa Dengvaxia ay maaaring naiwasan sana kung naging maingat si dating Secretary of Health at ngayon ay Iloilo Congresswoman Janet Garin. Inihain ang mga kasong kriminal laban kay Garin at iba pang mga opisyal ng gobyerno, pati na rin ang mga nasa hanay ng ekutibo ng Sanofi Pasteur at Sulig Pharma noong 2019. Matapos naman na hindi raw sapat na pagsusuri para sa kaligtasan ng bakuna ang naisagawa. Ayon sa Public Attorney's Office, ang Dengvaxia disaster ay maaaring naiwasan kung isinagawa ang tamang mga proseso at pag-iingat at pagsusuri na rin. Idinagdag pa ni Dr. Clarito Cairo, isang dating health official, na itinago ang mga fatal effect ng naturang bakuna. Samantala, ang panig naman ng kongresista na si Dr. Janet Garin ay bukas umano ang kanilang panig para naman ilahad ang mga saloobin hinggil sa naturang usapin at ito ay mismong kinilala na ng Department of Justice kung saan ay una nang ibinasura ang kaso laban sa kanila. Itong Department of Information and Communications Technology sinisisi ang hindi pagbuwag ng 2G network sa patuloy na pagkalat ng mga text scams mula sa iligal na mga operasyon ng guerrilla Pogos. Kaugnay niyan, narito mga balita at ilang development sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Sinisi ng Department of Information and Communications Technology ang hindi patuluyang pagbuwag o pagretiro ng 2G network sa patuloy na pagkalat ng text scams sa bansa. Ito umano kasi ang ginagamit ng ilan pa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa kanilang mga International Mobile Subscriber Identity Device o mas kilala bilang IMSIC catchers. Ayon mismo kay Undersecretary Jeffrey Ian D. ng naturang kagawaran, ang ganitong uri ng kagamitan ay gumagana lamang sa mga network na mas bababa sa 3G. Kaya aniya, nararapat na lamang umano na magkaroon ng timeline kung kailan sisimulang tanggalin ng 2G at mas mababa pang mobile technology sa Pilipinas. IMSI catchers work on that frequency. Yung IMSI catchers, yung ginagamit ng mga POGOs in order to get your or extract your calls and your text and to be able to blast. It actually only works on a technology that's below 3G. And we're already talking to the telecommunications providers. This has to be through NTC, the regulator. We should now have a timeline to deprecate, I guess, to retire this equipment. Ngunit giit naman ng naturang Undersecretary na uunawaan din nila umano ang posibleng epekto nito sa ekonomiya kung sakali mang matuloy ang pagtatanggal sa 2G network. Now, I'm not saying it's gonna happen tomorrow. I understand that there are cost implications to this particular request. Hindi lang naman security ang iniisip natin dito, pati ekonomiya. Baka naman sabihin nila, we need more towers, we need more radio units. Baka sabihin nila, tataasan namin cost of text at saka cost of calls. So we'll have to study this further. Samantala, isinusulong naman ng naturang kagawaran ang pagkakaroon ng mga diskusyon hinggil sa usaping ito. Dahil aniya, kailangan makasunod ng Pilipinas sa ibang mga karatig bansa na nagsimula ng pag-usapan ng napipintong pagpaparetiro sa naturang mobile technology network. But for security purposes, we have to follow what our neighbors are now discussing. And that is, again, let me reiterate, we need to start the discussion of retiring anything that is below 3G technology in cellular mobile telecommunications, perhaps in the next 2 years. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Ang hanay ng pambansang pulisya may mga tagubilin din sa kanilang mga tauhan, lalo na yung mga nagtatagal ng mahabang oras sa mga pangunahing lansangan ngayong panahon po na mainit ang lagay ng panahon. Alamin natin ang balita mula kay Bombo Kelly Cordero. Pinayuhan ng Philippine National Police ang kanilang mga kapulisan na nagpapatrolya sa lansangan na mag-ingat at magbaon ng tubig ngayong matindi ang init ng panahon. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, kung kinakailangan ay pwede ring sumilong ang mga pulis para maiwasan na rin ang mga insidente gaya ng heat stroke, atake sa puso na dulot ng init ng araw. Kaugnay nito, inihayag din ni PNP Highway Patrol Group Spokesperson Police Lieutenant Nadame Malang na anumang suporta para sa mga kapulisan na nasa lansangan na pwedeng ibigay ng higher headquarters ay kanilang ibababa.
Anya, bagamat trabaho ng PNP-HPG na bantayan ng mga lansangan kung makakasagabal na sa trabaho o magkakaroon na ng epekto sa kalusugan ng matinding init ng araw, ay maaaring sumilong ang mga ito. Sakaling talagang init ng kalsada po natin ay mag-hamper po or magbibigay po ng hindi maganda sa ating kalusugan po ng ating mga tropa, maaari po sila sumilo or kundi man po uminom ng tubig, no, para po magkaroon, ma-hydrate po yung kanilang kalusugan at maiwasan pa yung mga pangamakan ng ating po mga tropa na patuloy po nagbibigay po ng suporta at accomplishment dito po sa ating mga lansangan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Natanggap na ng Food and Drug Administration o FDA ang pinakamaraming complaint o reklamo kumpara sa iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagsisimula ng 2025. Anya sa Anti-Red Tape Authority, ang naturang ahensya ang nakatanggap ng pinakamaraming reklamo na nagmula sa mga kumpanya at mga negosyo. Pangunahin dito ay ang pagkakaantala ng pagproseso sa mga aplikasyon lalo na sa mga critical emergency medicine na kinakailangan para sa public health. Nagpadala na rin ang Anti-Red Tape Authority ng show cause order sa mga evaluator na responsable sa naturang delay at hinihintay pa ang kanilang kasagutan. Una na rin nakatanggap ang maraming o ang naturang tanggapan ng maraming mga reklamo hinggil naman sa Land Transportation Office at Social Security System. Ngunit ayon sa Anti-Red Tape Authority ay nagpakita naman ang mga ito ng magandang pagtugon. Samantala sa pagtatapos ng Enero ng taong kasalukuyan ay nakatanggap ito ng kabuuang 25,197 complaints kung saan ay nasa 24,900 mahigit ang nagawang marisolba na at nailapit na sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Ito ay katumbas ng resolusyon sa rate amount na 98.95% hinggil naman sa naturang mga reklamo. Pinuri ng Commission on Human Rights ang Commission on Elections sa paglabas ng Resolution number 11116 na nagtatakda ng diskriminasyon bilang isang election offense. Ang resolusyong ito ay naglalayong parusahan ang sinumang gagawa ng diskriminasyon batay sa HIV status, kasarian o kapansanan. Kabilang sa mga ipinagbabawal na gawain ang bullying, coercion, diskriminasyon laban sa kababaihan at mga taong may kapansanan, gender-based harassment at paglabag sa mga anti-discrimination ordinances at kinilala rin ng Commission on Human Rights ang desisyon ng Korte Suprema sa Diduro 5 Vinoya na naglalarawan ng mga epekto ng vilification, labeling at guilt by association sa mga individual. Buong suporta ang ahensya sa Commission on Elections Resolution number 11116 bilang mahalagang hakbang sa pagprotekta sa karapatan ng bawat Pilipinong bumoto ng walang takot sa harassment, retaliation o intimidation. Karagdagan pang mga pag-uulat. Ito mga kabombo, yung dominant majority at dominant minority party para naman sa darating na halalan ay nilabas na ho ng Commission on Elections. Ano nga ba ang mga benepisyong nakapaloob dito para sa mga dominant at minority parties dito sa paparating na eleksyon at yan ay magaganap sa darating na Mayo 12 ng taong ito. Alamin natin mga kabombo ang mga update mula kay Bombo Isa Cotoner. Inilabas na ng Commission on Elections ang resolution na kumikilala sa kung sino ang dominant majority at dominant minority party sa magiging halalan sa Mayo. Pagkatapos ng computations at pag-review ng komisyon sa mga records na pinasa ng mga partido sa tanggapan, ang lakas CMD ang natukoy na dominant majority party, habang ang nasyonalista naman ang dominant minority party. Kasama rin sa mga pinili ng poll body ang 10 major political parties. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang naging basihan sa pagpili sa dominant majority at dominant minority party ay ang kasaysayan ng partido o kung gaano na sila katagal sa politika. Tinignan din ang dami ng kandidato at pati na rin ang women representation ng party. Samantala, ipinahayag din ni Garcia ang mga bentahe ng dalawang partido na inilabas ng poll body. Anya, mas marami ang mga maaaring watchers na ilagay ng partido sa mga presinto. Dagdag pa niya na prioridad din sila sa mga canvassing venues sa darating na halalan at magkakaroon
magkakaroon din sila ng kopya ng mga election returns. Kasama nila ang mga citizens arm at media na makakatanggap ng mga ito sa araw ng eleksyon sa Mayo. Kinakailangan kasing maglabas na kami ng resolusyon patungkol sa kung sino ang dominant majority party at dominant minority party. Gusto ko pong i-announce sa inyo na base sa aming computation, base sa aming pag-review ng lahat ng records ng mga partido na nag-file ng petition sa amin, ang Lakas CMD ang dominant majority party. Ang dominant minority party, which happens to be the next sa Lakas, ay ang Nationalista Party. Pinili rin namin ang 10 major political parties. Kaugnay pa nito, inaasahan na sa susunod na linggo ay magpupulong ang komisyon, dominant majority party, dominant minority party, mga citizens arm at media para pag-usapan ang guidelines na gagawin para sa pagtanggap ng mga resulta sa araw ng halalan. Next week, plano nating pulungin ang dominant majority party, dominant minority party, ang citizens arm, ang NAMFREL at PPCRB, kasi gusto natin magkaroon ng draft guidelines. Paano pag tumatanggap kayo ng mga results at paano kapag i-share nyo na yung mga results sa iba't ibang entities katulad ng media. Kasama rin po ang media entities na imimit namin by next week. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Biyaheng Cagayan Valley na ngayong araw si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan upang personal na mag-inspeksyon sa bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge doon sa Isabela. Sa panayam sa opisyal bago ang kanyang flight papuntang Region 2, sinabi niya kailangang matukoy ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng isang bahagi nito, lalo at kabubukas lamang ito. Sa kasalukuyan, nasa pag-iingat pa rin ng kontraktor ang naturang pasilidad dahil hindi pa ito na-turn over sa gobyerno, ngunit nais na Department of Public Works and Highways na malaman ang tunay na nangyari sa tulay na inabot din ng ilang taon bago na kumpleto. Nanindigan din ang kalihim na dapat ay mga light vehicles lamang muna ang dadaan dito at hindi pa pinapayagan ang mga mabibigat na truck. Gayunpaman, dahil sa pagdaan ng ilang convoy ng truck, posible anyang nag-concentrate ang bigat sa naturang segment, dahilan kung bakit tuluyang na itong bumigay. Ayon sa kalihim, tinatayang 100 tonelada ang bigat ng truck kasama ang karga-karga nitong bato na tuluyang nasama sa bumagsak na bahagi ng tulay. Ang permissible o pinapayagang bigat ng mga sasakyang dadaan sa naturang tulay, anya ay hanggang 44 na tonelada lamang. Ang bumagsak na bahagi ng tulay ay isang 16-meter segment nito malapit sa unang parte ng Kabagan Santa Maria Bridge. Pagtitiyak na kalihim, magpapatuloy ang malalimang investigasyon sa naturang insidente, lalo na ang dahilan ng tuluyang pagbagsak ng isang segment nito. Hinihintay naman ng Palasyong Malacanang ang kumpletong report ng Department of Public Works and Highways kaugnay doon sa investigasyon sa bumagsak na tulay diyan sa Kabagan, Isabela at ganon din yung mga apektadong area. Sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro na hindi ligtas sa investigasyon at pananagutan ng mga nasa likod ng ginawang tulay mula sa dating administrasyon hanggang sa kasalukuyang administrasyon. Maging ang may-ari anya ng dump trucks na punong-puno ng bato na dumaan sa naturang tulay ay posibleng mapanagot din sa ilalim ng batas. Anya kay Castro, gusto malaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung may naganap bang korupsyon o anomalya sa ginawang tulay at tiniyak na hindi makakaligtas sa pananagutan ng mga nasa likod ng naturang proyekto at sa inisyal na report nga ang natanggap ng Palasyo Malacanang at partikular na nito si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, 90% ng mga ipinagawang tulay ay nagsimula noong 2014 at nangyari sa panahon ng dating administrasyon. Sa lubhan niya ng maraming taon ay naharap ang tulay sa iba't ibang banta sa kalikasan tulad na lamang ng bagyo, ng lindol at ganun din ang iba pang sitwasyon na nakaapekto rin sa integridad ng naturang pasilidad. At dito mga kabombo ay inaasahan ang paglalabas ng resulta ng pagsisiyasat
sa lalong madaling panahon, kaugnay pa rin ng kung sino ang pwedeng dumaan lamang sa mga kahalintulad na pasilidad, lalo't ipinagbabawal ito sa malalaking sasakyan. Nako na tayo. Bombo Police Report. Sa mga update naman sa probinsya, ating provincial reports, yung isa hong drug listed personalities ay kabilang ho dyan sa naging target ng operasyon ng mga otoridad. Maki-update tayo sa Bombo Radio Iloilo. Inihayag ng kapulisan na ginagamit ng isang kilalang drug personality sa Western Visayas ang sasakyan ng isang security agency upang maghatid ng mga illegal na droga sa isang operasyon na isinagawa sa Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Ang nahuling subject ay si alias Arian, 48 anyos, residente ng Zone 2, Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City, at si alias Toto na tumatayong security guard ni alias Arian at residente ng Barangay Dakuton, Dumaraw, Capiz. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, 4 na security guards ang nagsisilbing mga bantay kay alias Arian, ngunit si alias Toto lamang ang nahuli sa operasyon. Sinabi pa ni Solis na may alam si alias Toto na sangkot sa illegal na droga si alias Arian at parehong may mga dating record na sa pagsasagawa ng illegal na aktibidad, partikular sa Bacau, Mandurriao, Iloilo City na kilalang pugad ng mga durugista. Sa ngayon, hinihintay na lamang ang resulta ng drug test sa mga suspect upang makapagsampa ng kaso laban sa kanila sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagiging successful ang operations ng mga different units po natin dyan sa Molo, Iloilo City, and nagpapasalamat po tayo sa pagtutok ng Iloilo City Police Office sa mga suspects na ito at nagresulta sa kanilang pagka-aresto. Yung mga number of arrest po and confiscation po natin dito po sa buong Western Visayas ay nagpapakita po ng ating patuloy and aggressive police operations against illegal drugs po dito sa buong region. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala mga kabombo, matapos nga yung personal na pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa gumuhong tulay dyan sa bahagi po ng Isabela, alamin natin kung may mga tagubili ng punong ehekutibo doon sa mga local executives kaugnay ho ng mga proyekto doon sa kanilang manasasakupang lugar. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Nagtungo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Santa Maria Cabagan Bridge para sa assessment at initial inspection na gagawing investigasyon para malaman ang totoong pangyayari na siyang naging sanhi ng pagbagsak ng naturang tulay. Ito ay isang linggo matapos gumuho ang nasabing tulay noong ika-27 ng Pebrero. Inaasahan naman ng pamahalang palalawigan na matapos ang pagbisita ay gugulong ang pagsisiyasat na maaring masundan ng reassessment para sa muling pagsisimula ng proyekto. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Isabela Governor Rodito Albano, sinabi niya na idudulog din ng provincial government ng Isabela kay Pangulong Marcos na maisaayos ang nasabing bahagi ng tulay, lalo't na highly anticipated na ng mga Isabelino ang pagbubukas sana ng naturang tulay. Matatandaan na pinondohan ng 1.2 billion pesos ang nasabing tulay, subalit gumuho ito matapos lamang ang isang buwan mula nang buksan ito para sa mga light vehicles. Ito ay matapos dumaan ang isang truck na may mabigat na karga. Wala, we have no choice. We have to go back. So yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Yeah. Samantala, bago naman ang pagbisita ni Pangulong Marcos sa Cabagan Santa Maria Bridge, ay personal ring sinuri ni Pangulong Marcos ang makabagong Rice Processing System 2 o RPS2 sa Barangay Ipil, Echagüe, Isabela. Ang Rice Processing System 2 ay pinasinayaan noong November 2024 kung saan ito ay bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Mechanization Program na may kabuang halaga na 67.48 million pesos. Kabilang dito ang isang multi-stage rice mill na may kapasidad na 3 tonelada bawat oras na nagkakahalaga ng 48.58 million pesos at 5 recirculating dryers kung saan ang bawat isa ay kayang magproseso ng 12 tons at nagkakahalaga naman ng 18.9 million pesos.
Ayon kay Governor Albano, layunin ng nasabing inspeksyon ni Pangulong Marcos sa Rice Processing System 2 na makita kung paano ang ginagawa ng pamahalang palalawigan sa distribusyon ng murang bigas sa mga vulnerable sector kabilang ang mga magsasaka, fisher folks at maging mga senior citizens. Nakikinabang niya sa nasabing programa ang nasa 70,556 na mga magsasaka na nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA na nagtatanim sa 66,303 hektarya ng lupa. Tingnan niya kung paano tayo nakaka-distribute ng libreng bigas sa mga mamamayan natin, lalo na sa mga PWD, fisher folk, sa mga paano natin ginagawa na bumibili tayo sa mga farmers ng mahal na palay, tapos paano natin i-distribute sa mga tanod, sa mga senior citizen, sa PWD, yun. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Bicol Region naman, nagsimula na hong bumuhos yung mga dayuhang turista na nais daw makita ang Bulkang Mayon. Dagsa ang mga ito sa Legazpi City sa kabila ng mataas na heat index. Alamin natin ang balita ng Bombo Radio Legazpi. Bumisita ang ilang mga foreign tourists sa sikat na mga pasyalan sa lungsod ng Legazpi sa kabila ng mataas na heat index sa lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi sa turistang mula pa sa Israel na si Attorney Sedi Lilit Vitilson, sinabi nito na napili nilang magbakasyon sa lungsod dahil sa mga kilalang tourist attraction. Isaan niya sa mga nais nilang masilayan ay ang ganda ng Bulkang Mayon. Pagsasalarawan nito na marami ang scenic view sa lungsod kaya nais nilang balikan. Na target rin umano ng kanilang grupo ang sikat na ATV ride kahit pa mataas ang heat index na naitatala sa lungsod simula pa noong nakalipas na mga araw. Matatandaan kasi na kilala ang ATV ride lalo na at mga karaniwang destinasyon ang mga lugar na kitang-kitang ganda ng Mayon Volcano. Samantala, inanyayahan rin ni Attorney Vitilson ang iba pang mga kapwa turista na kung papasyal sa Pilipinas ay huwag kakalimutan ang pagbisita sa lungsod. I think it's a beautiful city because we wanted to come to make the ATV to the Mayon, and we also wanted to do the rafting in the river, in the underground river, but we couldn't do it because the water were too high. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang tourist arrival ng Caraga Region sa 2024 tumaas ng 14.20%. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Umakyat ng 14.20% ang tourist arrival sa Caraga Region noong 2024. Ayon kay Evony Dumada, Regional Director ng Department of Tourism o DOT Caraga, aabot sa 1,667,504 ang kabuuang tourist arrival sa Caraga na mas mataas kung ikumpara sa taong 2023. Ang pinakamaraming dumagsa na turista ay sa Siargao Island, ang binansagang best surfing destination maliban pa sa mga magagandang mga beaches nito. Kasama sa nakitang dahilan nito ang pagiging accessible na ng isla dahil sa naitayong airport sa bayan ng Del Carmen na nakatala ng mahigit 4,000 na mga flights noong 2024. Kaugnay nito, inihayag sa opisyal na sisikapin nilang malagpasan pa ito nitong taon sa pamamagitan sa pagpromota noong hindi pa gaanong napapansin na tourist destination. But rest assured that these homestays will be trained, yung mga personnel nila will be trained, and also these homestays will also be accredited to make sure na it will conform to our standards. Yan ang balita galing sa pila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, itong inaprubahang implementing rules and regulation para naman sa mental health
Para sa mga paaralan, malaking tulong daw ito para sa mga mag-aaral at maging sa mga guro. Alamin natin ang kabuuang ulat ng Star FM Bacolod. Malaking akbang ang ginawa ng Pilipinas tungo sa pagpapalakas ng suporta sa mental health sa mga paaralan sa paglagda sa implementation rules and regulations ng Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act ni Education Secretary Sonny Angara noong Martes. Ang inisyatibang ito ay naglalayong lumikha ng isang mas ligtas na kapaligiran sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagtiyak na ang mga mag-aaral at guro ay may akses sa suporta sa mental health. Binigyan diin ni Angara na ang batas ay hindi lamang isang pulisiya kundi isang konkretong hakbang upang magbigay ng tulong kung kinakailangan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Dr. Donalyn G. Lastima, LPT, RPM, RGC, RPSY, PhD, CEO at Presidente ng The Articulate Psychological Center. Ibinahagi nito na normal lang ang mga emosyon na nararamdaman, lalong-lalo na ang bitterness sa isang tao kung kaya't mas maiging intindihin sila dahil ito ang kanilang paraan sa pakikipag-communicate. Bitterness is an emotion. So just like any other emotion, hindi siya mawawala because parang ingredient din siya ng human, ng pagiging tao natin. So like it's more on managing and looking into your coping mechanism towards it, because in one way or the other we will be facing this kind of emotion. Tao kasi tayo, we are social animal. We interact, we talk, we socialize, we use language as a tool to connect. Isasama ang bagong regulasyon sa mga binagong panuntunan ng Anti-Bullying Act na magpapatibay sa pangako ng gobyerno sa pagpapaunlad ng isang mas malusog at mas sumusuporta sa kapaligiran ng paaralan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ilang mga manggagawa sa Estados Unidos na babahala sa layoff and reduction workers sa bansa. May detalye dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Ikinababahala ng ilang mga manggagawa sa Estados Unidos ang nakatakdang layoff and reduction of workers sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kaya Des Baker, Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, isa kasi ito aniya sa nakikitang hakbang ni US President Donald Trump upang tuluyang makamita ang nais na pagpapalago ng kanilang ekonomiya, kung saan hanggat maaari ay tinitignan nito at gagawin kung saan siya mas makakatipid dahil kilala na rin ang Pangulo bilang isang negosyante. Hinggil naman sa pag-freeze ni Trump sa mga federal grants, umabot na aniya ito sa Korte Suprema na sinasabing hindi pwedeng i-hold ni Trump at dapat i-release nito ang funding ng federal government dahil nakasad ito sa saligang batas. Ngunit nauna nang nilinaw ni Baker na 90 days holding process ay isa lamang na legal process na sinusunod ng bansa. Samantala, nasa 2 taon na ring mataas ang taripa sa US kung kahit hindi na rin bago aniya sa trade war dahil nasanay na rin sila na mataas ang bilihin sa bansa. Sa kabilang banda, naniniwala naman aniya sila na muling lalago ang kanilang ekonomiya sa pangunguna ng kanilang Pangulo. Nauna nang binalaan ng China ang US na handa nila itong harapin sa anumang gyera. Matapos na patawan ng US ng 20% na taripa ang mga produkto ng China na binebenta sa US, habang sa Canada naman at Mexico ay mayroong 25% na pataw ng taripa. Nung umupo si Trump, pagkapanalo niya ng presidency, meron silang audit na nangyari through the Department of Government Efficiency, yun nga yung pinangungunahan ni Elon Musk. Silang nakita through the USAID, meaning United States International Development. So through the USAID na ang gobyerno ng Amerika, marami silang pinafund na mga proyekto sa ibang bansa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines.
kahit na kayo'y nasa Metro Manila o nasa ibang mga lugar at gusto ninyong masubaybayan yung mga programa dyan sa bahagi po ng Visayas Region. Halimbawa, taga Iloilo kayo pero dito na kayo naninirahan sa Metro Manila, pwede nyo pa rin matutukan yung mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kagaya halimbawa, doon sa mga hiligay non-speaking, ay nais po ninyong subaybayan yung mga paborito po ninyong drama o kaya naman iba pang palatuntunan ng Bombo Radio, maaari po ninyong matunghayan sa pamamagitan ng ating mga programa sa Bombo mobile app at sa Facebook Live pati na sa YouTube at TikTok mga kabombo. Doon nga sa Facebook Live programs, masusubaybayan para sa mga hiligay non-speaking Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At para naman sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, narito sama-sama tayo sa prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Puntulaw na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sound to Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 6, tuiga 2025. Sa aton sinikaron, gonna vote countdown. 67 dias na ang kag 2025 national, local, and farm elections na. Sa gihapon, ini mo lang ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Yari karon mga dalaguan kag mga nagapaw ng mga balita. District Engineer Roy Pacana nagapanago sa very short skirt sang iya Congresswoman suno kay Mayor Jerry Treñas. Ini may kang tanan sa mambal naton pag wala hindi pagsapak or pagbaliwala sang district engineer sa sining imbitasyon sang city government tagod may istoryahan ining mga delayed project sa palibot sang syudad sang Iloilo. Samtang Bureau of Fire Protection 6 nagpanigayon sang kick-off ceremony kag Fire Olympics subong nga adlaw. Iloilo nadugangan pa sang isa na patay bangod sa balatian nga dengue kabugusan naglabot na sa anom. Ang latest na karon sa nagapadayon sining Western Visayas Regional Athletic Association meet aton man sining pasiplatan. Gulpihada lang kuno nangin mahiligon sa paggalantaw sa volleyball ang mga Antikenyo. Daw kasubong kuno nga ginadagsa iya tagsa ka may hampang sa volleyball ang Western Visayas Regional Athletic Association. Kay daw may ginalantaw kag daw may paborito kunong mga Antikenyo subong. Sa aton sining mga kabombo kag may announcement from Governor Rodora Dodod Cadiao nga ang championship sa Wivra Volleyball Secondary Girls ang sa Ilohon las 2:30 karon sapon sa may Binirayan Gym. Bangod man nga ti nagaulikid ginang gobernadora, may kantanan sa sining pagtasang temperatura. Dito man karon iya sa open venue. Di ba si malakulukon na ma-heat stroke to ang mga players. Magluwas sa mga players, basi ma-heat stroke man hindi makagwanta sa tuman nga kainit
ang mga tumalanaw kay ginalauman nga magadagsa sini ang mga supporters sa nga magtimbang sini nga bahin. Mahampang kuno nga daan si Brianna Nicola ang sang Taytong Bacolod High School. Siya karon niyang ginakabig sining apple of the eye sa mga tikinyo. Sa aton sining mga kabumboy, 16 anyos, damo-damo na sinisang iya sining mga accomplishments sa patang iya sang volleyball. Sa aton sining karon nga mga kauturan. Abi pa si Platanta kung anong tsura ni Brianna Nicola ang sang Taytong. Sa aton sini nga mga kabumbo kag nga nakahambal karon niya nga ang tagsa sini kay nampang kun didto gani sa volleyball. Sos damo uno sang nagalinantaw. Sa aton sini mga kabumbo, 16 anyos pa lang na ang star player sang Bacolod na Taytong High School. May rason gid man gali. Last 12:30 ang hampang. Tapos ko di programa kay nga agaw po ni guro mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, pasimplatan nato ni nagkaroon latest sa nagabarayon ng Western Visayas Regional Athletic Association meet. Check ko this time si Bombo Angel Tan. Mayor Jerry Treñas, ginisyuan si Iloilo City District Engineer Roy Pakanan nga nagapanago kuno sa very short skirt sa iya kongresista. Bombo Angel, sa report, please go ahead. Ginsabat diri Bombocham ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang sulat nga ginapagwaman ni Iloilo City District Engineering Office Head Roy Pakanan nga nagasabat ini siya nga ang kakulangan ginhaboy balik sa bahin sang Iloilo City Government bangod man abi sa mga unfinished projects nga nasambit nga opisina kag gintawag nga political script ining ginasakyan sang Office of the Building Official. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iya ginpahayag nga isa lang man tani kasabat direkta nga sabat ang kinanglan sang syudad halin sa Iloilo City District Engineering Office kag wala na kuno Bombocham sang paliko-liko pa. Ang pamangkot ng Mayor Treñas bilang abogado, siya mismo gani kuno ang pamangkot lang man may budget magidman balayahan ang Iloilo City District Engineering Office. Ano ang update sa mga proyekto? Ang sabat na kinahanglan amo lang man na hindi na nga kinahanglan nga paliko-likoon pa kuno ni Engineer Roy Pakanan ang sabat kag irason niya nga politika ginsaysay mga ni Mayor Treñas nga among his abi experience kag pagkakilala sa mga district engineering office o kung mga taga DPWH do si Engineer Roy Pakanan palang kuno ang naibaluan niya nga naga-intra o kung naga-involve sa politika Bombocham kag tiyambal niya nga ining si Engineer Roy Pakanan dapat sabdo niya ang mga inquiries siya kay do nagagwa nga nagapanago ini siya sa idalom sang skirt malipot nga skirt o kun palda sang iya kongresista Bombocham. Kati ang punto ni Mayor Treñas, facts gid lamang kamatuoran ang kinanglan sabton sang Iloilo City District Engineering Office pero ti Bombocham sa ginpadala diri nga sulat sang District Engineering Office sa bahin sang Iloilo City Government wala sang plano si Engineer Roy Pakanan nga mag-attend personally sang meeting buwas nga adlaw nga kuntani ihiwaton sa bahin sang City Mayor's Office bangod kay ti do ka inappropriate kuno nga mag-attend magkadto sa Iloilo City Hall ang isa ka persona nga gindeclare nga persona non grata sang alkalde sang syudad Bombocham pero ti hambal ni Mayor Treñas nga ang sa iya bahin niya do ka-funny kuno si Engineer Roy Pakanan bangod man abi sa mga statements nga ginapagwa niya kag pati pag-involve ni Engineer Pakanan sang mga merkado sang syudad kag nagagwa nga si Engineer Roy Pakanan tuod kuno ang nagapamulitika kag indi si Mayor Jerry Treñas. Pamatian ta balang kabahin diri sang nangin pahayagman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa atong interview. Yan ay hambal. I do not know why a DPWH official would come up with that. We're just asking for facts. Ang importante, ako may kwarta sila, pabalon nila kami may kwarta. Kag tapuson nila.
Ang iba niya, why sila kwarta, ang tato na ito ng ilang authority, kaya kita na lang matapos. Why ko kung ano, kung ang isa ka DPWH official, masiling ma-intra sa politika din sa syudad unless may stake siya. I do not know what is his stake in the political arena. He is the most political district engineer in the whole country as I understand, no? Ito daw ay kita na nabati sa iba ng mga DPWH employee. Ang amon da, inapangayo, facts. Ang ara bala sa dokumento. Kaya sabi lang, istoryan ang conception. Matapos nila, April pa sa 2024. Nag-file sila permit, I think May of 2025. Kating isyuhan sila dahil sa permit. Halin sa ito, hasta subong, may mana sa obra dira. Sila man silang completed na ang phase 1. Wala mo pala, Bomba Angel. Nakaagin ko congressman. I was congressman of Iloilo City. Ang ginaobra sa DPWH, naga-elite procurement. Ang ila ginaobra, ginapit na naanay, kasugod sila bidding September. Katapos ang ila bidding December. Pagka January, ina-award na lang na. 2022 or 2022 na ara na sila kabalo kung ano mga phase 1 nila. Ang phase 1 sa conception natapos na. Kung may ara sila budget for the phase 2, dapat na early procurement na bid na. At may nag-obra na subong. Unfortunately, ikaw, kita mo man ito, dokumento sa conception. Di may ga-obra to. So, nagapalagyo si Pakanan sa ginahambayan na politika, nagabot lagi na panayo. Facts. You know, ako isa ko ka-abogado. Hindi kaya kasabat ng politika. Ang isabton mo, ang pamangkot sa ino. May kwarta bala ina. Kung may kwarta ina, nabid mo na bala. Kung may nabid mo na bala, dapat may mga tao na gagawra. Dapat manok tapos na ina. Kaya kadugay na mo. Kabayran na nila gani ang kontraktor, completed ng project. Kung may phase 1, anong sunod sa phase 1? Ikaw, Bomba Angel. Phase 2, sir. Phase 2. Naawa ay tao na gobra. Why sa phase 2? Para taga na kami sa facts, para maintindihan namon. Kasi kung ay sila punto I will already stop the authority given to them to put up a multi-purpose building on land owned by... Theoretically, Mayor, ang ano nang ayhan niya type na sabat ni ang sa letter ni Engineer Pakanan, sir man? Abogado na preparahan ng sulat pa. Agad ko yung palibog sila. Ang politika, bilin tayo sa mga politiko. Kaya kuya, I am writing him as mayor of Iloilo City concerned about the welfare of our constituents. Bilin tayo ni Pakanan. Ano na siya? Pakanan? Pakamap? Pakanan, sir, Pakanan. Pakanan. Pakanan o kung Pakanan. Bahala siya. Anak ko na yata. Hindi siya magpanago sa politika. He is hiding under the skirt, the very short skirt of his congresswoman. Mayor, may politika man, sir, raw. Anong politika? Hindi kayo pamagkota. Look at the multipurpose building sa Tilingban Golo. May tao blago, brada. Aton ko sa sa Balantang. May harap kita district health center sa likod. May gobra pala dira. Kung may kwarta na sila, tapos ilan lang man sabat. Conception. Amoning amount. Bidet na ni on amoning adlaw. May NTP na kami naka-issue sa contractor sa amoning adlaw. Amon lang na sabat amon pangayo. May manada politika. Wala hapon ka kadlaw ay pakakuwi. Walang na siya hindi nga nagasabat sa politika. Politiko na siya. But, we are just asking for the facts.
Kung may aralin ng kwarta, ipakita nila appropriation. Kung wala siya ang napamulitika. Ay, hindi ko yan magtubag. Mabitiya si Melchor to kasi si engineer ka. Ay, hindi ko yan. Mabitiya si Melchor. Ang sabat niya, ang mga markets na ito nga, bilik. Ano labot niya sa markets na? Siya yan napamulitika. Mamatsyam na batian sa mga kabombonaton ang statement man kagsabat ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Base hindi mag-attend si Engineer Pakanan, hindi mag-attend si Mayor? Ang nakabutang ni Mamatsyam sa last part ng letter ni Engineer Pakanan basahon ko. Hambal niya, finally, it is also inappropriate for the undersigned siya mismo to attend the said meeting considering that I was declared as persona non grata by Mayor Tranyas himself. Nakabutang man din sa letter niya nga mapadalain niya siya sa mga personnel nga makaistorya primarily sa sining mga gina-inquire man sa Iloilo City Government. Ang letter ni Bomot siya mostly ni gali. Hindi sila gina-address directly sa City Government. Ginapaagi nila kay Engineer Regional Director sa ni Boy Oropel. Wala nila gina-direct sa City Government. Ito naga-middle, di gali anang DPWH before ni makalabot ang letter sa Iloilo City Government. Amo silang plastada bala ang ginapang City Government kagang Iloilo City District Engineering Office daw mga high school sweethearts. Lovers. Nga may ginapagyan lang hambalo mo nang imong best friend. Ha? Nga hindi na ko sa iya. Oh. Kay kalaway sa iya sa batasan. Oh. Aryo, tapos mahambal man tong isang nga balaw nyo tong Oscar. Kanawa sa kalan Oscar. Oscar ang hambal ba sa ako nga best friend kasi ano namin ang mangalan sa bahay diyan man? Trina. Bobo Trina. Oscar ang hambal ba sa ako best friend kasi Trina, hindi na siya kuno sibo kay kalain sa batang hambalon mo man si Trina nga hindi na ko sa iya. Kay kadagwa namon, ako lang permiga bakal ka pagkaon niya bisan ang sansaw nga tag 2 pesos di sa bakal. Oh. Ari pagid. Ari pagid. Oh. Misa pagid. I-chat to blanay si Boyet. Ikaw bi-chat sa iya nga nagasunggod ko di. Boyet pagid. Mambalak ron si Mr. Boy Trico nga siya ginatumod mo dyan. Ay, hindi ah. Wala. Tabuan lang. Wala. Galing. Kaya ang punto sinadere, nakuha ko man si Engineer Pakanan. Gindeklarar sa persona non grata. So, ano pa abi ang iya sining mambal na to, ano pa yabing iya sining gadgad nga ma-attend pa siya kay persona non grata na sa gani. Pero mapadalaman sa kuno sang mga tinawo o representative from his office. Same as with sa bahay sa city government, hindi maglimang tambong si Mayor Jerry Tranyas. Ang patubangon niya kay Engineer Pakanan, si Mr. Melchor Tan, amo ang city administrator. Kag, sino tong isa? Ang isa to is ang ginambal ni Mayor nga makaapod. Yes. Si City Engineer's Office. City Engineer's Office, di magamba ka City Engineer's Office, si Engineer Badong Pedric. Oo, sir. Padalaan man yan ni Engineer Pakanan, dira sang iya sining mga sa iya sining mga representative, mga engineer man siguro or most probably mga engineer man kiti why man sang hindi engineer dira iyang ara dira sa may City District Engineering Office magluwas sa mga admin dira bi. At iduwa mo man lang Bombo Angel, ti pwede magalimati ngayon sa Japon ang pagsinapol. Mi ara di bang mo siyam confirm or like ginayo man ni isang city government via DPWH nga letter man nga ang ma-attend is ang budget officer kag accountant officer sang city engineer's office. Budget officer? Budget officer kag ang accounting officer sang siyang city district engineering office. Okay,
magpangayo tagalin isang update sa meeting nila, mahapit kita sa regional office ni kiti. Dito ang palagyan mo. Dito ang pases. Kung sano pa ang best friend sang duha ang regional office, ang nagapatunga, ang nagataytay. Hindi gani i-chaton mo gani si Boy, si Kwan, si before ka lihugon mo si Kwan, si best friend mo, nga chatan si Boy ito, nga i-message ka man balik. Gapamati ko nung si Mr. Boy Trico, to subok. Joke lang, islang tangalan. Anyway, ang aton malang sina diri Angel, kay samahin sa Iloilo City District Engineering Office, may ara sila sa justification nga ang cause ng delay hindi iya kay halin sa ila. Si city government naman iya nagdiga man sa ila sini nga mga findings kung ano ang cause of delay. So, ang ato na lang sila diri bilang amo iya ang mapulos sining mga proyekto as soon as possible kung tani, no? Maariglo na ni nila. Bumbo Angel, kay ti paano ta mapuslan ang isa ka proyekto nga hindi matapos-tapos? Hindi bla? Basi ko nagapangalang-alang man si Engineer Pakanan nga sa City Mayor's Office gid mamit, ibutang naton mangita kita sang neutral ground or sang venue nga hindi man ya ang Mayor's Office gidira ang do nagadumala, no? Ngita ta sang iban sini nga venue para nga matigayon lang niyang pagsinapol at the same time kung ano gid man na madesisyonan, mapadayon na ini mga proyekto matapos na para nga mapuslan na sang pumuluyo. Nga halin man sa pumuluyo ang pundo. Pero tikmo mo cham kita mo tong Crocodile ni Mertranias ya. Last part to ano balneado ka funny kuno ki Engineer Roy Pakanan sang mga sa letter agin state niya bala mga statements man niya pero with this one good legend man tuot pero tikmo mo cham dumduwa mo sad to sang gin declare niya siya persona non grata naghambal pa ni di ba nagkadto pa siya sa may City Hall mo may time pa tong nagkadto siya sa may City Hall. Nagstorya siya kay Mayor Tranyas about sa persona non grata, nagsaka pa di siya sa may City Hall. Pero after that, nagkalabuan pagin tapat because of throwing shades bala. Amo to nga do wala nagid na hit so ining declaration nga persona non grata kag nagsige na lang kay gina gani gin kadtoan. Nagkadto to kagina gin mangkot kung ara si Engineer Roy Pakanan sa may District Engineering Office Bombocham, wala naman siya. Basi nga panago man sa to. Basi intsaktong hambal ni Mayor Jerry Triñas. Subong do ka ang rason sa letter do inappropriate man do hindi man insakto nga gin-declare kumbaga do common sense kuno ba mo chama gingambalan ka na nga hindi ka magkadto di kin-declare ka nga unwelcome ka tapos makadto ka di balik pero gin-invite man bi siya bang mo chamo. Amo na gani isa sa mga punto man nga lantaw yan Engineer Roy Pakanan kay ti kun why siya madeklarar persona non grata ti basi kun kada invite siya makadto siya Amo na pero with this one bala bang cham ang ining mga ginapang ubra man nila nga ti ibaylohanay sa mga letters pero sa may meeting ni bang cham open ni sa media 10 AM ni siya ang ilang nga pagsinapol ang taon-ta no sini mga resulta man ano ang presentation kay tigin require sila sang do bullet form ni siya nga mga details man sa mga projects para nga ma-present sang maayo kag masaysay gid sang maayo ang mga detalye sini kag masabat ang pamangkot ni Mayor Jerry Triñas sang alkalde kung may budget pagidman kung di inaasa ang proyekto kag kung masarangan pagidman bala nila nga tapuson ini Bombocham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichillier Tana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang balita, no? Ako niya why na kuya sang salaon sina diri. Kung may nagapamulitika or whatsoever, no? Ang ato na lang sina Dria Banwa nga mahisayran kung
sinugin man mapatapos, ipadayon sa Iloilo City District Engineering Office. Ang nasambit siniyang proyekto, may pundogin man sila bala. Kay ang ginadiga yan Engineer Pakana, nakasubmit naman sila kuno sa mga nagakaigo sininga papeles, of which nga kung sa diinti, kalabanan sini or halos tanan nga phase 1 sini mga proyekto, nahumana, pero may mga papers pagin sila kuno nga laking mga about technicalities sa aton sini mga kabumbo nga sa paglantaw iya sang Iloilo City District Engineering Office ang nagakosang delay amo iya ang city government. Si city government naman iya sa aton sini nga mga kabumbo nagahinga mo man nga matapos ini same as with wala sang duda sa Iloilo City District Engineering Office. Si city government nagahinga mo man nga matapos ang nasambitan sini nga proyekto granting nga magasunod sa nagakaigo sini iya nga proseso. Sa aton sini nga mga kabumbo kag ano ginman balang kamaturan. Kati from the camp of Congresswoman Jan Baronda nagpahayag sinya nga may pundo mapunduhan ta na iya mapatapos ta na. Galing iti may mga justify man sila nga mga certain technicalities kung sa diinti amo nang nagapugong kuno sa ila, but on the other hand ang city government naman niya nagahambal kay niya. Sila yang naga-cause sang delayed kag wain na sila sang pundo. Tikon sa ano pabala sa aton sini mga kabumbo, Iloilo City District Engineering Office. Engineer Pakanan, sir. Iloilo City Government. Mayor Jerry Trenya, sir. Daling ana kami sang back and forth sini ninyo iyang inistoryahanay, palagtikanay, kung ano pa dira iya karon ng mga nagaguluwa sina dira. Ang amon lang sini nga mga taxpayer, mga pumuluyo diri sa syudad sa nga Iloilo. Very beneficial gid ini sa mga pumuluyo kung mahuman ang nasambitan sini nga mga proyekto. So as soon as possible, hopefully buwas gadlaw kay may pagsinapol ini sila, mainatubangay ini sila kung tani banwa. Mayara sila sang mahisugtan, mayara sang win-win solution nga at the end of the day, ang desisyon mangin paborable para iya sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. 25 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Makabig karon banwang apple of the eye. Crowd favorite. Kag daw halos pa lang iya nangin gintay og yang bilog sini nga wibra. Sa iya man sini nga kanyag, kag sa iya sini nga abilidad sa patag sa nga volleyball. Ang ginatumod naton amo ining 16 anyos nga player. Sang Bacolod Taytong High School nga si Brianna Nicolaang. Kung sa diin sa aton sini nga mga kauturan, isa man karon iya sa mga nagapadamo sa crowd nga nagalantaw kung mayara sa volleyball match ang team ni Brianna sa aton sini nga mga kabumbo. Kag subong kung tani amo ang championship game sa volleyball girls secondary o galing kiti nagpagwa sang announcement si Governor Cadiao nga i-reschedule yari sa aton sini karon nga linya aton sini nga correspondent direktamente sa may probinsya kang Antique si Bombo Joseph Buen Consejo. Bombo Joseph sa report please go ahead. Yes, Combo Chap. Good afternoon sa tatang pagpalamati na sa Bombo Radio Iloilo. Ginkabigan nga crowd favorite sa Webra 2025 ining si Brianna Nicolaang pangud ini sa iyawan of course ng abilidad kag sa kaambong man ni Brianna Bombo Chap. So ang amo to ni Bombo Chap nga tubong at ang alas 11 hiwaton ang championship game tunga sa
ko nga gaad sa Negros Occidental kag Antique diri sa may Sibalom Gymnasium mo champ. Kaling kay bangod sini nga madamo na ang crowd kag ina nga waay pa nagaabot ang taytong high school kag ang probinsya sa Antique nga maghampang kun sa championship game. Madamo na bubutsak sa mga tao ang nagabantay-bantay man, and of course no magtan-aw sang sipal sang hampang, and of course for sure nga gusto man nila magtan-aw no sa kay Brianna Nicola ang bubutsak. So amo ina oras no naging gihit ang venue kag oras sang championship game sang Negros Occidental kag probinsya sa Antique. Ini pagahiwaton ng karon alas 12:30 sa kahaponanon kag ini pagahiwaton sa may Binirayan na Gymnasium mo bumutsap. Alright, pero before ano kung tani oras na ka-schedule ang hampang sini nila mo Joseph? Alas 11 subong nga aga kay nasa nga aga daad bumutsap no. Subot silingon may ara na kung tani isang result ang original venue sa hampang sa diin kung tani aw. Sa may diri mo champ no sa may Sibalom Gymnasium mo champ. Ang Sibalom Gymnasium ni mainit niya Bobo Joseph? Ang Sibalom Gymnasium mo champ daw hindi ito pala pareha sa mga gymnasium nga may ara bala prungkuan sa tulod. Daw ano lang siya bumutsam na daw covered court lang ini siya nga may ding lang nga kung magabi siguro gina panaog bala bumutsam lang i-close na siya. So amo ina no kag bangod base mga sa post no sa Webra 2025 official Facebook page nga base man no sa ila sa ginhambal ni Governor Kajao sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga para man no safety sa mga athletes, spectators kag of course no sang mga technical officials amo na naging install na lang nila sa may Binirayan Gymnasium kay maayo to ya bubotcham sa may Binirayan Gymnasium may ara gid nga pulungkuan nga naka-accommodate sa madamo nga crowd kung maglatan gid man sila of course no sa Negros Occidental Antique well of course no ang ginapawak-wak ang tanan ini si Brianna Nicola ang sang Negros Occidental mo siya. Damo na kung tani tawo to sa damo na kung tani tawo to sa may Sibalom Gymnasium. Mo po mo siya damo na no ang crowd kugina ugali kay Noisol. Siguro no matinguha man na sila nga pag-advo pag dito sa may Binalayan para lang kita ini si Nicola ang Brianna Nicola ang bumutsam. Ang ila sini kasumpong di ba ang representative from Antique? Oo bumutsam. Kumbaga championship game na nila ini bumutsam karon sa alas 12:30. And of course no bumutsam ako man nga on air na lang ang medal tally as of this moment bumutsam. As of 10 a.m. kagina no para sa elementary level ang Aklan may 4 gold 9 silvers kag 30 bronze, Antique may 8 golds 3 silvers kag 9 bronze, Capiz may 5 golds 18 silvers kag 23 bronze, Guimaras may 4 gold 10 silvers kag 6 bronze, Iloilo may 42 golds 45 silvers kag 24 bronze, Negros Occidental may 52 golds, 30 silvers, kag 38 bronze. Sa secondary level naman mo siya, ang Aklan may 20 golds, 22 silvers, kag 36 bronze. Antique may 4 golds, 14 silvers, kag 21 bronze. Capiz may 8 golds, 26 silvers, kag 47 bronze. Guimaras may 3 golds, 9 silvers, kag 23 bronze. Iloilo may 76 golds, 59 silvers kag 56 bronze. Negros Occidental may 69 golds, 50 silvers kag 43 bronze. Samtang sa may para games level naman mo siya, ang Aklan may 4 gold, 12 silvers kag 12 bronze. Antique may 1 gold, 1 silver kag 2 bronze. Capiz may 8 silvers kag 16 bronze. Guimaras may 2 silvers. Iloilo may 44 gold, 20 silvers kag 9 bronze. Negros Occidental may 16 golds, 14 silvers kag 13 bronze bumutsam. And subong gid bumutsam no nagpagawa na ang Department of Education ng Visayas Region 6 na
Sa may para games level bumutap, final and official results, ang champion diri bumutap amo ang probinsya sang Iloilo. First runner-up amo ang Negros Occidental, second runner-up probinsya sang Aklan, third runner-up Antique, fourth runner-up Capiz, kag fifth runner-up amo ang probinsya sang Guimaras bumutap. All right. Thank you again, Bombo Joseph. Para sa special coverage sa November 2025 sang Bombo Radio World FM, ini si Mamo Correspondent Joseph Buen Consejo para sa most trusted, most radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Master Radio, Bombo. Salamat kita, Bombo Joseph Buen Consejo, sa imong sining report. Ari ang profile ni Brianna Nicolaang. Si Brianna Nicolaang, taga Bacolod City, gini siya. Height niya sini 5'10". Umamo kami. No? Pupupong. Ang edad niya, 16 anyos. 16 years old. Sweet 16 si Brianna. Ang nag-eskwela siya sa Bacolod Taytong High School. Ariya mga achievements. Division meet, best second middle blocker. First Governor's Cup, best first middle blocker. Second Governor's Cup, best second middle blocker. First Huaming Cup, best first middle blocker, Plagata Cup 16. Best second middle blocker, Plagata Cup Season 17. Best first middle blocker, Shakey's Invitational Silver Medalist, Ribisco International Silver Medalist, Ribisco National Gold Medalist, kag two-time Palarong Pambansa Gold Medalist. Nilaban-laban sini saton sini nga mga kabumboy, hindi na maglawig no? Hindi na maglawig ti makita tanin siya nga nagahampang sa professional volleyball. Ining si Nicola Brianna ang nga amusa karon iya ang crowd favorite dito sa may Western Visayas Regional Athletic Association meet. Ang kontra sini nila ang mga tumandok taga probinsya kang Antique. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti may home court advantage. Bisan din nga ni butang, may home court advantage diri ang probinsya kang Antique. Pero kung ako kay Gob, waya to gin-cancel bumbo Chris. Nga man, ang alas 11 nga schedule. Wala po mga players ni isang Bacolod Taytong na Why ni manad sa tuman kay init kat simpulan tawab lang supat ni Brianna Sus Maria kagusip. Ti bintahan akong tani ito sa ila. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Naanad yang daan sa mga air condition nga mga kagmatugnaw nga lugar ning mga players ang Taytong mo. Ti bintahan akong tani ito bumukres ang tuman kay init. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero mo nang balantayan later on. Check naman na ang championship sa tunga sa province of Antique kag Negros sa Occidental sa volleyball secondary girls sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletic Association meet. 36 minutos na nakaligad sa takna sining launa pagbalik nato na Banwa. Bureau of Fire Protection 6 nagpanigayon sa kick-off ceremony kag Fire Olympics subong adlaw. Kag ang mag-amay balang missing out, no? Sa aton sino magkabumbog inapatihan na nalumos. Nakita na karon ang iya sining anak nga way na sang kabuhio. Mga detalye kag follow-up report karon balikan ta sa nga pagpalayag sa momoray sa udto pagganapos ang pila ka importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Ang Marso 7, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat ka mangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon
mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy. Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 46 minutos na nakalikan sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isa udto sa Gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Ang Bureau of Fire Protection 6 nagpanigayon sa kick-off ceremony kag Fire Olympics subong adlaw. Kag latest sa sining magamay nga missing dito iya sa may probinsya sa Guimaras. Si Bombo Paulina Piliora may mga follow-up report. Bombo Pau, sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagapatigayon ti subong nga adlaw sang Fire Prevention Month kick-off ceremony kag Fire Olympics ang Bureau of Fire Protection Region 6 diri sa bahin sang Ilili Freedom Grandstand. Ini man ang dugang man sa celebration Manila ako na patigayon man sang Fire Prevention Month kay supposed to be tani sa March 1 ini siya masugod apang sa aton riging pagkigangutan si Fire Senior Inspector Jasmine Mesinas ang Acting Chief Fire Safety Enforcement Division sa BFP Region 6 yagin pahayag nga
subong lang ini sila nagpatigayon sa kick-off ceremony bangod nag-attend pa sa national kick-off ceremony si Regional Director Fire Chief Superintendent Felix Berto Abranica sa sa national kick-off ceremony sining Fire Prevention Month sa may Region 4 area. Sunod diri sa iya ang mga activities man subong adlaw ang mga participating manong nga mga provinces man sa Region 6 ining Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental. So may ara man ang mga regional o kon mga barangay level man nga mga fire auxiliary nga kung sa diin i-train ini sila sila ni ang mag-represent man sa ginapatigayon man nga Fire Olympics. Kag ang Fire Olympics nga ginapatigayon ang under 3 nga mga activities o kon mga games man no supposed to be Bombo Cham ining sa barangay kag BFP nga category ining fire hose relay amo ni siya ang makita bala kung may mga sunog ang mga activities nga ila patigayonon man para sa mga fire auxiliaries man sa Bureau of Fire Protection sa barangay level may ara man sang emergency rescue transfer ani amo ni ang mga ginaobra man para sa mga barangay o kon mga community responder ini sila Bombo Cham agud nga kung may mga sunog palayo lang man di sa ila man nga mga community sila ang makaresponde man una kay ara sila mismo sa ila nga barangay then later on ma-back up in Bureau of Fire Protection man but maka-piyan man abi kung may matabo nga mga amo sini nga mga insidente may ara man sining buff challenge do ultimate challenge ini siya para sa mga katapo naman sa Bureau of Fire Protection kag later on tag of war ini siya in between man o kon sa mga barangay level man kada barangay man sa na-mention nato dito nga mga provinces kag ining may ara man sa mga katapo o kon officers man sa Bureau of Fire Protection so ini whole day event ini siya ako diri sa bahin sa Iloilo Freedom Grandstand nga patigayunon kag may mga contestants pa ito sila gani Bombo Cham ining mga candidate Manila patigayunon nga do mga search o kon pageant abi Bombo Cham by pairs ini siya 6 kabilog sa anom sa babayi, anom sa lalaki sa mga na-mention naton nga provinces ga carry ini sila sa mga advocacies man abi Bombo Cham long month man nga celebration sa Fire Prevention Month kag ang awarding o kon ang coronation night sa April 2. Pabati bala naton kabayan sa aton ng interview kay Fire Senior Inspector Jasmine Mesinas, ang Acting Chief Fire Safety Enforcement Division sa Bureau of Fire Protection Region 6. Ang BFP Region 6 magahiwat sa bunga adlaw sa amon nga Fire Prevention Month nga kick-off activity regional level ma'am. No, actually kay ang amon nga kick-off activity dapat umpisaan namon sa March 1. But then the regional level is delayed ang amon nga kick-off because ang amon nga regional director nag-attend sa national kick-off sa March 1 dito sa Region 4A. So instructions from national headquarters is that i-delay ang regional kick-off. So for the regional kick-off, we have the Fire Olympics today. So may ara kita nga pagahiwaton nga Olympics sa aton nga organic nga BFP and then ang isa ka category will be the barangay category. So aton nga mga community fire auxiliary group ma'am no. So magahampang sila karon. So may ara kita nga mga ginapreparar nga mga hampang ini nga mga hampang ma'am actually isa ni sa mga gina-train man namon sa ila no nga kung pagresponde sa sunog no kaya ang aton nga community fire auxiliary group sila ni ang aton nga mga first responder pag-abot sa mga barangay so karon makita naton nga isa sa mga hampang ila pag-hampangan karon is ang gina-prepare sila no para nga magresponde sa mga kung ano man nga emerensya nga may kluntad sa ilang mga lugar. Ang amon nga candidates na sa for bombero for purpose no kung matandaan ninyo ma'am last year may ara kami nga programa nga beauty for purpose ini mga kabataan naman yung senior high school. For this year, ang initiative naman sa BFP Region 6 is Bombero for Purpose. No? So this is a beauty pageant with advocacy siya ma'am. No? Ang each candidate naton may ara na sila nga mga advokasya. No? Depende kung anong advokasya ang ilang pagapilion. No? Sa nasari-sari nga mga advokasya, ini sa
palapnag sang aton nga fire safety awareness campaign. So makita nimo ang mga matahom naton kang mga gwapo nga mga contestants from each provinces na sa ma'am. So anom ka probinsya nagpadala sang ila nga mga contestants for Mr. and Miss Bombero for Purpose 2025. Susubo nga aga magarepresentar sila sang ila nga mga provinces. And then starting from March 1 until sa March 31 mag-carry out na sila sa nila advocacy to the community. So, ang amon nga coronation night is on April 2 sa amon culminating. Ang amon nga venue wala pa ma'am amon ma-finalize pero bantayan nila ma'am ang coronation night namon kay diri namon lang tawon kung ano gid bala ka epektibo ang mga advokasya nga gin presentar nila sa aton nga komunidad. May ara sila nga per category ma'am, may ara kita nga mga games nga pag-aobrahon. So may ginlatag kita nga games for barangay, may ara man nga for organic naton nga category. So duha ka category ni ma'am. So may ara kita mga obstacle courses later on nga ipaobra sa ila no. Kag-determine naton based on the guidelines kung sino ang magadaog sa ila. Ang aton ni ma'am nga ang sa barangay naton ma'am nga category ma'am ini sila mga community fire auxiliary group naton. No so wali si BFP ma'am may ara kami nga programa sa may amon nga uplan ligtas na pamayanan under sa amon handang pamayanan program is the community fire auxiliary group. Sila ni ma'am ang mga grupo sa mga tao sa barangay nga gina-train ni BFP ma'am para nga magresponde sa maging first responder sa ila barangay in case may ara sunog or other nga mga emergencies. Sila ni subong ma'am no so per province ma'am may ara sila gin-identify nga kung sino ang pinakabaskog nila nga sipag group dito kagin padala diri ma'am to compete with other provinces man ma'am. Nga closing program will be karon sa hapon no siguro mga 6 na ang amon nga closing kay medyo haba ang event ma'am no pag duha ka category ma'am kag duha ka game per category siya ma'am. Bombacham si Fire Senior Inspector Jasmine Mesinas ang Acting Chief Fire Safety Enforcement Division samtang si Regional Director Fire Chief Superintendent Felixberto Abranica naman nagpahanumdum diri sulit man sa general public nga especially subong nagatagi man ang init nga maghalong gid kag maging self-aware hindi lang maging self-conscious. Bombacham sa panimalay nga although madamo naman sila magigpalapnag man nga mga information with regards sa kung paano matapna o kung madikawan ang sunog man sa tagsa kapanimalay o kung diin man abi nga mga establishment apang suno sa ila maging aware gid kumbaga kag hindi lang pag ignore ang mga gagmay nga bagay kag maghalong in times gid subong especially March nga mabatsyagan na ang tuman kay init kay isa ini sa mga factor nga ginatunaan man abi sang sunog every now and then kagati hopefully ang amon nga mga awareness man suno sa iya nga lapnagon man nga awareness ang maka likaw man sa sunog man abi especially sa mga panimalay man Bombacham. Pabati man naton kabahin sa nangin interview naton kay Fire Chief Superintendent Felixberto Abranica ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection Region 6. Reminders lahat to be fire safe. Remind lang natin yung mga sa ating mga bahay, sa ating community to be conscious always with fire prevention, fire safety para sa kaligtasan na rin natin. The same yung intensity ng ating fire prevention kasi minsan alam na natin yung anong dapat gawin kaso minsan nagre-relax tayo nakakaligtaan natin na yung simpleng bagay na ito delikado pa lang magkakasunog sa ating bahay so kung po pwede lang magiging self-aware tayo always hindi lang yung self-conscious self-aware tayo sa mga simpleng bagay na pwedeng mag-start ng apoy lalo na ngayon mainit na ngayon when nung nag-celebrate kami doon maabot ng halos 40 plus yung temperature so painit ng painit talagang matinding tulong naman itong init na ito magkasunog tayo so sana kahit na mainit na ganyan basta wag na tayong magiging pabaya kasi yung apoy kasi lalo na dry, madaling kumalat, madaling mag-start, madaling kumalat. So this is a whole day event sir for me. This is whole day event so in-integrate na natin dito pati yung ating
sports competition. Hindi to sports na ito yung sa fire din, yung mga ginagawa natin sa pag-responde ng sunog, dito makikita mo yun. Nagkakaroon ng competition, mabilisan, pagalingan. Bombocham, si Regional Director, Fire Chief Superintendent Felix Berto Abrenica sa Bureau of Fire Protection Region 6. Samtang, dalo naman natin, Bombocham, ang update din sa nagluntad man nga insidente dara sa bahin San Lorenzo, Buenavista, Guimaras. Kung sa diin kahapon, ini nga adlaw may na-report, ini nga may nagkulob o kung may nag-capsize, ini nga pump boat man sa kayang pandagat, pangisda man dara sa bahin sang Cabano, San Lorenzo, Guimaras. Kag ang duwa diri ang isa, nakita man kaginang aga, ang ining bata, ang 5 katuig nga bata, nga si John Jester Gamilong, kag ang iyang amay, subong padayon pa ang search and rescue operation man sang bulig, sang San Lorenzo PNP, San Lorenzo MDRRMC, San Lorenzo Bantay Dagat, kag sang Philippine Coast Guard, bangod sa sining nga mga tinion, bangod siya wala pa sa gihapon makita ining iyang amay nga 34 anyos nga edad nga si Jonel Gamilong, kag ang sa aton diri ginpakigangutan si Police Captain George Ganiya, ang hepe sang San Lorenzo Municipal Police Station. May 2 o kung supposed to be 4 ini sila nga nagpadulong sa may tunga man sang lawod, ginabalubanta from the shoreline do 200 to 300 meters ini siya, kag makuha ini sila kuntani sang gimbutang dito nila nga lambat man sa tunga man sang dagat sang dutuloy temprano pa kuluwaon ako ni tani nila Bombocham mga 5:30 to 6 PM ini siya. Apang kay gulpi lang ini nga baskog ang huyop man sang hangin, nagdako ang balod Bombocham, wala nila maantisipar kag didto man nagkulob ang ginasakyan man nila nga pump boat. Natigayon man niya nga makalangway pakadto sa may higad sang dagat ining ilaman nga relative do tiyo niyang isa sang 5 years old utod sang ginapangita pa subong nga si John Lander Gamilong, 20 anyos ang edad, may isa man ka minor de edad, amo niya nakalangway ini sila pakadto sa may shoreline, sa may higad sang baybay, kag sa bulig man abi sa mga tao sa kilid man sang baybay nga that time nagatulo tambay, apang kay pag-rescue ini sa ila ang gingamit nga sa kayang pandagat ang dudibugsay lang Bombocham, rason nga do hindi na makakadto sa tunga, kag nakita pagani nito nila nga ginaabas ang amay ang iyang anak, apang wala na nila makuha kay tungod man sa kakulangan sang gamit and nagsarurot ini padalom Bombocham ining bata o kun ang amay kag ang bata nga ginaaba niya Bombocham. So sang kagina sang aga na mention naton nga natigayon nga ma-recover ang lawas ni makatuig nga bata sa may barangay Sibarrio, San Lorenzo, Guimaras. May do 500 meters away man from the shoreline, kag do malayo-layo ini sa lugar kung sa diin nga nagkulob ining bangka ang ilagin sakyan, bagod may isa pa ka barangay lang at then amo to ang lugar kung sa diin na sapwan ining 5 katuig man nga bata, kag sunod dito kay Police Captain Ganiya nga do hindi pa gani bloated ang iyang lawas Bombocham sang nakita ini sang mga nag-rescue man sa iya. Susubong padayon ang search and rescue operation man sang na-mention naton nga mga composite team man, kag doon si na ini ka sa kayang pandagat ang nagapangita man sining nadula pa wala pa makita nga amay sang 5 katuig nga bata, kag do usual giniabi nila Bombocham nga gaupod giniya ang bata kung magpalawod ini sila dunaanad na apang kay wala ma-anticipate ang huyop man sa hangin. Ito subong mas do struggle pagid ni sa ila kay or kung challenging pagid ni sa ila nga bahin man bangod daga pataob da bala kag medyo baskog na ang balod dara man sa bahin sang San Lorenzo Guimaras. Pabati naton kabahin sang nangin interview naton kay Police Captain George Ganiya, ang hepe sang San Lorenzo Municipal Police Station. Actually, mga sa gapon, sa mga alas 5 ini sang hapon, ang ilatuyo ko tanay mga ihawaso nila ang ilang nga lambat nga naladlad sa sitio Tumanda al Barangay Cabano, ma'am. Pila sila sir ang sakay sa pump boat? Bali, 4 ini sila, ma'am. Ini si Junel Gamilong Ikopita, 34 years old naman sa subong ang missing nga tatay sang atong nga bata ni nga minor nga si John Gister Gamilong Ilasco. 5 years old din siya, ma'am. Tapos ang ilangan na upod mo mga nakasurvive kahapon, si Cyril Jude Basiao, 13 years old. Kag si John Lander Gamilong, 20 years old, mga resident sa barangay Tumanda, barangay sa Cabano, San Lorenzo. From the shoreline, ano kalayo siya, sir?
From the shoreline, ma'am, more or less, no, estimated na natin mga 200 to 300 meters away lang from shoreline. Ang tuyo to nila, ma'am, nga kung paano, ihawaso na nila ang nilalambat niya, nilalaglag na nila, ma'am, earlier, din ang motoras dapat nila ihawaso nila. Wow, na dapat. Tapos unexpectedly nga may gulpiada nga naguyot ang hangin nga baskog, kag nadala nga balod, so nakapsize ang ilang motorized bangka nga gisakyat. Bali, sa pag-capsize ato sir, paano niya nakasurvive ang duwa and nabilin ang mag-amay? Actually, ma'am, naglangoy ining duwa. Naglangoy sila. Tapos, nauna sila sa mag-amay. Nagbulig pa, ma'am, kay inaamo-amo na nga oras, ma'am, makita pa sila sa mga taga-bira, ma'am, nga barangay, taga-bira ng mga gatulambay sa gilid ng dagat. So, nag-rescue pa ni ma'am ang mga tumuluyo nila. Gamit lang o galing, ma'am, ang ibugsay lang mga bangka. So, nabuligan nila ang duwa. Nga balikon nila kung tayo ining si mag-amay, hindi na nila nakita kaya nagsarurot naman pa idalom. Sa mga tao, ma'am, nga ang amay ni, gina-adbaya ang iyang bata. Nga si 5 years old. Ano ni sir, kada magpalawod, ining, upod ginining bata? Yes, ma'am, balido naanda niya na bala nga every time nga magkwanta sa ilang nga lambat daw usually ginaupod din ng bata kay daw sa super close pa nila nga duwa. Amo lang kayo sa pagapon hindi nila na estimate maayo ang balod kay ang hangin. Oo, diri ka ta sir, ano kada ko ang bangka ni gani sir? Kung lang taon ma'am, ang ilang motorized bangka, kung dalag ko nga tao, tatluhan lang ma'am, 3 to 4 ka tao lang, dapat kami makasakay. Fishing boat nga na yung sakyan nila na retrieve natin, mga alas 8:02 kagabi, yung paguyod nila natin sa rescue boat natin at nga mapahigad natin sa dagat. Bombo Pao. Bombo Cham, si Police Captain Joji Ganiya ang hepe ng San Lorenzo Municipal Police Station. Tiano pa dayon pang retrieval o rescue operation sa amay sining 5 ka tuig bata? Yes, or po. naguntat sila? Sige, Bombo Cham, kagagahulat man sila sang feedback dito kay ang unsig ni tanan ka mga pump boatman or ang rescue boatsman dito sa bahin sa San Lorenzo ang ara pa sa tunga sang lawod kag amo ni gani maddako ang gamat-amat na dako ining tubig, Bombo Cham, kay nagapa taob na. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline na Piliora sa imo sini iyang follow-up report. Masubo-subo nga balita ini karon para sa pamilya nga mo sining gindangatan o sa Chimpo nga ti ini silang nagapangita sang ilaman sini iyang palangabuyano sa pagpangisda. Tiyan mo na, sa aton sila mga kabumbo, maghalongin ka mo sa mga kauturan naton nga mga manong pangisda, bla. Hindi nyo mapaktan ng Chimpo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupon sa kay Tita Regine. Isbomot siya, mablanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 2 to 8, 2025. Ang Marso 7, amo ang first Friday of the month.
ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagnang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Marso 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band ang liwat kamangin inyo sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos sa concert at the plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa March 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sang simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sang simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ari na ang kahapon lamang program. Ari naman ako. This is Tita Regine. Welcome sa Thursday edition sang kahapon lamang program. Ang akong ginyo pag-abi-abi sa inyo tanan. Hello and welcome. Check tanay ang aton nga how many days na lang bago kita nga magboto, magcast sang aton nga boto sa aton nga Elections Day countdown. Siyempre nagalapit kita sa voting day, 67 days to go before the national and local elections. Mga kabombo. It is now 17 minutes after 2 o'clock. Unagid, gina-alert ko lang dira si Tauros, Lucky Tauros, ang 1st District. Ang aton nga winner nga inug-interview ko this coming Saturday. Naghatag ka ma'am sa imong number and I have been calling your number pero hindi ikaw ma-reach. So palihog lang ha, after this program, please get hold of your cellphone. Matawag ako, palihog sabat. Okay, para nga makachika kita nga duwa. Ma-prepare naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday through video call. Sa mga nagasulat dira, ready na, nga tapuson ng mga letters, congratulations! Palupara na. Through email, ang inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ari na ang ato nga song for this afternoon from Albert Aculado, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How
those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Beautiful song, a beautiful afternoon. That's Albert Acolado with the song I Need Your Love. Alas 2:22 na sa kahaponanon on a great Thursday afternoon, March 6, 2025. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Lainon ta naman today, no? Hindi na siya ang pang-closing naton nga letter. Pang-opening letter naton. From Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat ng mga tulad kong listeners, mga letter senders, at mahal kong Tita Regine and family. Sana maawa ang ating mahal na poong may kapal na palagi tayo na may mabuting kalusugan sa lahat ng oras o panahon. Minamahal ko, Tita Regine. Samtang nga nagapahuway-huway ako, kagpilit ako nga nagasulat sang akon nga mga experiences. Kahapon sang hapon, tubtub mga 8:30 to 9 p.m. Sa pag-attend ko sang birthday sang close friend ko, retired teacher man na siya. Ilang araw pa lang dumating galing Amerika. Badugay-dugay man kami nga wala nang kita ay, kay pag-retire niya, dito siya sa iya mga anak sa Amerika. Hambal niya sa akon, may trabaho man siya kano dito sa Amerika. Tita, why man ko kabalo nung 90th birthday niya kahapon ang amoto nga okasyon. So, almost mga retired teachers man ang kanyang mga panauhin. Pero sang gabi na, kag may panyapon, nag-abot ang mga relatives niya. Nagpa-cater gali siya. Bao, dami-daming handa sa merienda kag sa panyapon. Ang saya-saya namin ng mga retired senior citizens at hindi mo na makilala ang isa't isa. Imagine ha, biro mo tita, kami sa isang table, mga 8 kami na retirees. Every time nga may magkadto sa amon nga magtamyaw, nagapinamangkutanay kami kung sinuy ni siya, hindi na namon makilala kung hindi nila paghihambal ang ilang mga names. I quote ha, permi ang ginahambal, si Ma'am Bala. Teacher namon ka sa Filipino subject namon, idol nga teacher namin kayo. Di, matanda na tayo, kaya hindi namin kayo makilala kaagad. So talagang happy na happy kaming lahat. Damo ang gahambal sa akon, nga permi ko no nila nga napamatian ang akon nga mga kasaysayan diri sa KLP. Siling ko nga ang abalaan ninyo. Tingambal ko, no? Siling nila, basta ma'am, ikaw idya si ma'am namon sa Pilipino. Kag walang iba na banggit, Lola Amparing. May dala akong pictures na kasama tayong dalawa, kuha pag birthday ko. Masaya na masaya sila nang sinabi ko na ikaw ang kasama ko sa picture. Oh, grabe. So sabi, okay, sige. Kinuha ng SB member ngayon na naging eskwela ko mo noon ang picture. So iban sa ila, nagapangayo sang kapis, ang akon nga ginapadala nga mga kasaysayan. Kaya ang balko, nagasulat ako sa kay Tita Regine nga hatagan ako sang true copies, hindi ang typewritten. Tiyambal ko,
akon gid, no? Talagang tunay na penmanship. Corrected man, at nga mga letters si Lola Amparing handwritten. Titita, ikaw bala kung pwede true copies o kung hindi, kahit Xerox copies lang, para ila ko ni exhibit sa Santa Barbara Museum. Wow! Grabe ha! So alam mo tita, ako lang ang retired teacher at older senior adult ang may sulat o kasaysayan sa inyong programa sa Bombo Radio. Tita, naging banto gali ako o popular sa mga kaupod ko nga may madamo sang sa kasaysayan nga naipadala dira sa kahapon lamang program. Tita, talagang mahal nila ako kasi kotse, back and forth ang sumundo at naghatid sa akin dito. Pati ang aking alalay kasi mahina akong lumalakad pag walang alalay. Salamat sa kay Lord Jesus, binigyan ako ng strength and energy. Tita, nagpasalamat man ako sa ato nga Ginoong Diyos nga ang offer sang pagbulig sa akon, sa pag-alalay sa akon, ara gid, best friend man ang nag-alalay sa akon sang pamangkin ko sa Grand Plains. Tita, alam mo, kung ikaw matulungin sa kapwa na kailangan ang tulong, kaagad bigay o tutulungan mo agad, balgani nila, di ba? Aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Na recall ko naman ang ginhambal sa sermon ni Monsignor Oso nga gagawin natin ang principle na giving and taking. When you give, you take. At when you take, you give. Ang mahal na Diyos ay nandyan kahit saan at alam niya ang mabuti o masama sa ating ginagawa. So, Tita Regine, sinasabi ko uli kung pwede yung request ko na matupad sa birthday ko, April 11, 2025. Advance. So, many thanks, Tita. Talagang magiging masaya na masaya ang aking puso o damdamin kung matutupad ang request ko. Ang happiness o kasiyahan hindi maibibili ng pera, kundi kapalit sa kabutihan na ginawa. Mabuti ang ganti, awa at grasya galing sa ating mahal na Diyos. So, Tita, I have to stop now. Medyo nagkakurog-kurog na ang mga fingers ko, kag malabo na ang paningin. So, here's my love, kisses and prayers to you and family. Regards also sa tanan ng mga listeners, kag sa mga co-letter senders ko. More power sa iyong mga program, and may God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Wow, grabe, Lola Amparing. They want to display all your stories dira sa may Santa Barbara Museum. Congratulations in advance. I know this would really make you so very happy. Sige, let's see what we can do. Okay? Thank you, Gid, for this letter. 30 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Magapanumbalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, ukon paghugas sang kinanan, ukon paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan Ang oras, ari naman ang story from Libra Moms sa 1st District. Dearest, Tita Regine. Una sa tanan, naghahatag ako katahuran sa inyo kag sa bilog nga staff sa Bombo Radyo. Tita madudugay ko na nga gusto nga magsulat, pero di ako makatapos-tapos, kay man gaburon na ang akon nga panulok. Nagapiyong ako kung nagsulat, wala ako antipara. Tita ang akon nga kasaysayan, natabo sa nagbata ako sang akon nga agot. Sangin panamkon ko pa lang siya, 1985 ato.
Magamo ato nga tiyempo, tungod may mga eroplano nga nagalupad, kag permi lang ako nagatangla, kag magtanaw, do ato nga tiyempo ang pagpalaya sa mga Marcoses. Tita, nagbata ako sa November 2, 1986. Sang wala pagali ako kabata sadto, permi ako gadamgo, nga galakat ako sa ibabaw sang kahon o kun pilapil balatita, kag kun magtanaw ako sa pihak kag pihak, puro madalom nga mga bubon. Kag nagasinggit ako sa kahadlok. Ti tagasinggit gid ako gali, kag ginapukaw ako sang akon nga bana. Permi lang, amo na ang akon nga damgo. Do nahadlok na ako magtulog, tungod basi magdamgo na naman ako. Tita, nagabot ng adlaw sang akon nga panganak. Naglabor ako tita, November 1 pa lang sang hapon, nagsakit na tiyan ko. Nabudlayan gid ako sadto. Sa kahadlok sang ako nugangan tita, kaysa sobra ko nga kabudlay, gintawag ni nanay ang iya pa kaisa nga albularya. Tapos si Ate LP nga kumadron na namon, kumadrona. Tita, duwa sila naga-assist sa akon. Tita Regine, naglabot sa 24 hours ang ako nga paglabor. November 2, ako nagbata. Isa ka lalaki. Sa makabata na ako, nagtaas ang akon nga presyon, tihambal ni Ate LP, nay, tama kataas ang dugo ni Libra Ma'am. Hastagid nga daw nadula ang akon pananaw, kaya ito nga tiyempo, ginapakaon ako sang akon nga ugangan, ginahungita niya ako. Tita, nagambal siya, naga ako no, nga daw madukot ng ako nawong sa iya, sabat ko, nay, hindi ako kakita. Dayon singgit ni Ate LP sa iyabana nga ato sa ila salakyan, singgit niya, Papa, dalon ta sa Libra Ma'am sa hospital. So amo ato nabatyagan ko, nga ginalsa ako sa mga tiun nga ato, tingog na lang yan nila ang akon mabatian. Tita, medyo layo kami sa highway, nabatian ko pa hambal nila, nga dalon ako sa Las Piñas Medical Center. Amo lang ato ang akon ulihi nga nabatian, tapos adto, wala na. Tita, pagabot sa hospital, wala ako ginbaton, kay di kuno nila ako kaya. Kulang kuno sila sa mga gamit. Gindala naman kuno ako sa isa ka hospital, center, di man gyapon sila magbaton, kay puno, di man nila kaya. Tita, sang tiyon nga ato, na-eklam siya, nagali ako. Tihambal sang akon bana kay Ate LP, sa lain lang kuno ako dalon nga hospital, ti sabat ni Ate LP, kalayo pa na iya, hindi na makaabot ng kabuhi isang asawa mo. Sabat sang akon bana, ti di naton dalon. Tihambal ni Ate LP, Papa, balik kita, dyan kita sa clinic na yan. Ti nagsabat bana ko, ay mahal dyan, wala kami barayad. Sabat ni Ate LP, ang kwarta makita pa, kabuhi isang asawa mo, isa lang. Ti, nagpasugot na lang siya, tita. Ato nga tion, wala na ako sang pangalibutan. Kag November 2, November 9 ako nagmata. Nakumatos ka kid. Tita, amo ang natabo sa akong damgo. May nagkapot sa kamot ko. Ang pamangkot ko, din ta makadto. Sa batya, sunod ka lang. So samtang nga ginakaptan niya ako, daw galupad kami. Titang among ginaagyan, puti nga panganod. Patay na ako? Abi mo, Tita Regine, napakaswerte ko. Tungod sa isa kuno kagatos nga naeklam siya, maswerte nga mabuhi ang isa tungod sa mga panggagamot ni doktor. Di patay ko noon nagabata. So hasta na lang diri ang akon nga sulat. This is Libra Ma'am sang 1st District. So Libra Ma'am, do may premonition ka na, no? Siguro through those dreams nga naga-recur sa imo every night nga magtulog ikaw. Tapos amo nagili ang natabo sa imo. Nami, no? Because ara gid si Ate LP mo who has the presence of mind kag may idea nga critical na ang imo nga kondisyon kag ginahingagaw na ang imo nga kabuhi. So everything went into place. But from November 2, November 9 ka na yan nakamata. So that means, no, nga unconscious ka gid, pila ka mga inadlaw, and nagadamgo ka na yagani, nga may nagkakapot sang kamot mo, nga ginahagad ikaw, may kadtuan ka mo, but it is really good, no?
nga nagpanumbalik ang imong consciousness and everything went okay. So another life, you have to be very grateful for that. Salamat gid sa imo, Libra Mom, sa First District. Alas 2:46 ang aton nga oras. Magabalik kita pagkatapos ng pila kang mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush. 51 minutes after 2 o'clock, ari ang sulat ni Lolo Abraham, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa tanan nga katapos sa Bombo Radyo kag sa imo. Sa 6 years old ako, tapos panyaga, ginpatulog ako ni nanay, mga alas 3. Nagkadto sa balay ang amigo ko nga makadto kuno ako upod sa iya kay birthday niya.
Makaon kami linugaw, nang may gata, kag pula ang kalamay. So naglakat kami, makadto sa Ilabalay, 20 meters kun lakton in Regine. At the same time, 3 p.m., ara ako sa baryo. Nagamba lang amigo ko, sila niya ma-play bala kita, pulis-pulis, sa kupon mo, ang nagatampok sa duta, ginatabunan ka dahon saging, kag magdalagan, lagson ka namon. Sugot ako. In Regine, ginhakop ko kung magdalagan, lagas nila ako, nagasinggit, makawat. Nahulog ang dala ko, baw, ipot kanding gali. Tawa sila. So, ginguba ko no ang dako nga balay. Dira sa Banwa, ara gid sa sentro. Teniente del Barrio, nagpatawag sa opisyal in Regine. Nagapungko sa mga tapi nga mga kahoy, upod ko mga bata, para sa basketball court, para may kalingawan ang mga tao sa baryo. Sa laktod, isa kaaga, ipagwa ang mga amakan, ara sa idalong balay ka Teniente del Barrio, kati may fiesta o kun binayle. Ginpalikid ang hamakan, ang amakan, may manog nga maninina, hindi Regine, ayala. So, ara ako sa tupad katawo nga isganan, may Indian target siya, ginakaptan, tiging tiro niya, baw igo gid sa ulo. At the same time, mga alas 3 sa gihapon, ara ako sa baryo, upod kong amigo ko nga nagkaon sa Ilabalay, kiti birthday niya, bal niya, Abraham, may isa to ka bata, mampang man ko no pulos-pulis, pareho inyo ngalan, bag-ulan di sila sa baryo. Tigin hakop nito kayo, nagatumpok sa duta, kag magdalagan, ginlagas namon siya, singgit sila, makawat. Naulog sa duta, ang inakaptan nito kayo, ay real, gidyagali nga higo. Sus, naghibi si to kayo, ambal niya, isugid ko kamo sa pulis. Di kinulbaan kami kapauli kami, tagsa ka amon nga balay. Isa kaaga, 5 kami nga mga bata, kadto kami sa puno saging, nagapalipod nga 5, ara ako sa ulihi. Ang amon upod nga isganan, may tirador. Lapit lang sa pabrika ka incheck. Dira na nagahugas mga botelya si nanay kag utod nga babae. Tiga reson kuno ina sa Japanese Army sa 1941 to 1945. In Regine, may mataas nga balay, tapi, mga 10 meters ang layo. Gintirador ka upod namon nga nagauyat tirador ang banggirahan, may mga baso nga kun mahulog mabuka. Ay naigo niya ang baso. May isa ka tao gali nga nagapanilhig sa idalom. Nagsinggit siya, hoy! Tikinulbaan kami, dalagan kami, kag pauli ako, kag ang upod ko. Patay na to siya, wala siya makalabuot, 30 years old. So sa Ilabalay kami nagpanago. Sa idalom ka Katre, Inday, mga 45 minutes, basi ara kami sa idalom Katre, tinugpauli ako sa amon balay. Lapit man akong lakton. Ti pagkaaga nagambal siya, ara man ang isa ka bata, buwas aga, pauna-una kita bugtaw. Kami isa ka bata nga babayi, lapit lang sa Ilabalay, nagapadayaw siya. Basi, no? Kaya dira nagapulpog tansan, takop ka soft drinks in Regine. Ti ginahimo namon bola mano sa taxi, ang taya mga tansan. Ti una siya bugtaw, kalapit lang dira ang ilang nga balay. Kita ay kami nga 3, ang isa ka bata. Permi kanimi na ginapaboksing sa amon amigo nga 12 years old. Potson kabayo ang mga kamot. Ti siya amon guide. Upod kami nga 3, tanaw kami sini. Sa Secret Invasion pa to, sa French cinema, mga 60s. Grade 2 na ako. So in Regine sa Lactod, sa tong 1963, do mga grade 3 na ako, Sabado nga adlaw, naglagaw kami sa Iloilo City, anom kami. Ti agian namon nga anom ang Bridge Too Far. Ti ara na kami sa Isnard Street, sa corner Arroyo. Nagtabok, ang 5 ko kaupod, in Regine. Nagtabok man ako. Wala ko makita ang auto nga itom. Sumayo lang, nakapundo dayon ako. Ang auto nga itom, way ko kabalo, kung diin makadto. Tinagtabok ako. Ara ako sa sidewalk, may nag-display na newspaper. So nagpalapit ako, nabasa ko sa headline, ang first president of the Philippines napatay. Di 1963 man, napatay ang amay ni tatay. Di siya tani ang amon paglaom nga makatapos sa pag-eskwela. Kay siya to naghahatag balayran sa school, sa high school in Regine.
ipauli kami nga anom, ara basi magulutod, tinagkadto sa balay kiti birthday, so kaon kami linugaw. At 14 years old, upod kami tanaw sini. So amo na Inday Regine, no? Pauli kami nga anom, nakapulot ako sigarilyo, tapos sige lakat namon, abot kami sa building nga puti ang pinta, sa sulod kami nag-agi. Kay basi mainit, o kung nagaulan, Inday Regine. So may isa ka tawo nga nagapungko sa bangko, sa likod niya may hagdanan, nagapanigarilyo siya. Nagpalapit ako, ang bako, "Good morning, sir." Masindi ako. Hinali lang, ginkaptan niya ang tuo ko nga butkon, kay naghambal, karon prisuhon ta. Tinaghibi ako, kay ara dira sa pihak ang prisuhan, hindi Regine. So ginbuyaan niya ako, nagpauli kami nga anom. So pagkahapon, lagaw naman kami, dira lang kami sa plaza, kay may swing dira, kag hilamon. Ang upod ko naghampang, serko-serko, gadoko ang bata, galumpat sila sa likod, tupa sa duta, may hilamon. Ginilog ko man, wala ko gintukod, nando ako kakamot sa likod ka bata, titupa ako sa hilamon, sakit-sakit ang likod ko. Hindi ako makabangon. Nagkamang na lang ako pahigad. Kaya hasta na anay kita dirihan, diri lang kay patinanta, kung di kita nag-stop diri sa sulat ni Lolo Abraham. Sige, diri nga part. Sa inyo man nga mga istorya dira, I am waiting for them. Mga kabombo, feel free anytime mag-email sa inyong mga istorya. Diri sa kahapon lamang program, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After sa KLP, ang inyo na nga ginakalangkagan ng mga dramas, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag Dear Diary. So, balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.